Joy, nilab shout out. Parang lakas ng sound ko. Okay lang ba yung music ko, Joy? Nilab shout out. Ayan si Joy nagbaba ng bahay. Tamsak lalag, salamat sa patamsak mo, Lalams. Junaski. Wow. Wow, Junaski, thank you. Nga mo. Junaski, lalab migalab shout out. Junaski. Thank you so much. J-Dog in the house, migalab shout out. Lalabs, okay lang ba yung music ko? Parang ang lakas niya, no? Sakit sa tinga, sobrang lakas. Parang sasabog na yung tenga ko. J-Dog in the house. Migalab shout out. Hi everyone. J-Dog. Bloody Coder. Thank you. Migalab shout out Lalag, Bloody Coder, and Junaski. J-Dog enjoy. Ayan. Thank you so much everyone. Thank you Lalabs. Junaski, thank you. Southern Lady. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. SSC TV, migalab shout out. SSC TV, thank you. SSC TV ay nagbaba ng kanyang bahay, migalab shout out. Bloody Coder, migalab shout out. Thank you so much, Lalams. Ayan, 5 million in the house, migalab shout out. 5 million, thank you so much. Junaski, thank you Lalabs. It's Yummy, migalab shout out. Hello host, shout out. Migalab shout out Lalabs. It's Yummy. Hi host and everyone. Champion Nash, migalab shout out. Nalakas ba ng sound ko mga Lalabs? Parang sasabog na yung eardrum ko. Samira Lala, migalab shout out. Champion Nash, it's Yummy. Migalab shout out.
Lee Sung Soon, big love shout out. Jonaski, thank you Lala. Thank you so much Jonaski, big love shout out to you. Thank you so much. Everyone, big love shout out. 6 million in the house, big love shout out. It's Yummy, nagbaba ng bahay. It's Yummy. Taytay channel, big love shout out. Taytay channel, thank you so much Lalabs. How are you sis host? Alhamdulillah. I am fine Samira Lalab. How about you? Taytay channel, nagbaba ng bahay. I am good. Thank you Samira Lalabs, thank you. Hi Yantay. Yantay, Taytay channel, they say hi from Zamira. 8 million in the house, mega love shout out. 8 million, Brochito channel, ayan. Binababa ng aking night boot. Jonaski, thank you so much Lalabs, Jonaski. Mega love shout out to you Jonaski, thank you so much. Parang lakas ng ilaw ko, no? Kihataw kasama ang PMS Boys, the best. Parang sobrang liwanag ng ilaw ko. Ayan, tamsak madam, good morning all from Samantha. Samantha, migilab shout out Lalabs. Roger Palakat shout out idol. Migilab shout out Roger Palakat Lalab. Migilab shout out. Sakit sa tinga, parang masasabog na yung eardrum ko. Ang ganda ng host, Kuya Jong. Migilab shout out. Migilab shout out Kuya Jong. Kumusta ka na Kuya Jong ay? Salamat Kuya Jong. Alan Ricker Vlog, mega love shoutout Alan. Tamsak Dan, salamat po sa patamsak Alan Ricker Vlog, thank you so much. Roger Palaka, thank you so much Lalabs. My friend miss you. Miss you to Kuya Jong ay. Kumusta ka na Kuya Jong? Sobrang busy ka na Kuya Jong ah. Okay lang naman, kagising lang. Ay, magkape ka muna Kuya Jong. Kape-kape muna, kape. Ayan, 6 million in the house. Mega love shoutout, 6 million. SSC TV nagbaba ng bahay. SSC. The Amazing List ay binababa ni Nightbot. 7 million in the house. Mega love shoutout. It's Yummy nagbaba ng kanyang bahay. Labalabin natin si It's Yummy mga lalabs. Nandito ka pa ba Joy? Joy, nandito ka pa ba Joy? Joy, you still here? It's Yummy, Champion Nash.
5 million in Dals, Miguel Love shoutout. 5 million, thank you so much. Dals, Miguel Love shoutout. Lalab Dals, Risa Gar, Lalab, Miguel Love shoutout. Harang Hos, salamat po sa iyong paharang, Madam Dals. Ayan. Lalab Dals, thank you so much. This is General Tinas ko lang yung aking pa. Sound. Eid Mubarak to all. Ayan. Eid Mubarak to everyone. UAE Eid Mubarak. Ayan. To all Middle East, all over the world. Thank you so much, Dals, Lalabs. 8 million in Dals, Miguel Love shout out. 8 million. Ayan, Dals na nagbaba ng bahay, mga Lalabs. It's yummy, nakapin. Lablabin natin mga Lalabs. It's yummy. Sana all it's yummy. It's yummy. Ano ba itong kinakain mo? It's yummy eating grilled chicken on the road. It's yummy nga. It's yummy idol pasukli from Roger Palakat. It's yummy Lalabs. Pasuklian na lang si Roger. Party na kasama ang General Mobile Sound. Dals done to you from It's Yummy. It's Yummy Lalab bunguton. Bunguton talaga. Bunguton Miguel Love shout out. Grabe naman yung pangalan mo, bunguton talaga. Pero gumawa naman to. Bunguton Miguel Love shout out. It's Yummy Lalabs. Ayan, nababa ng bahay. It's Scam TV Miguel Love shout out. Hapa. Hapa. Yung pangalan mo, bunguton talaga eh. Nangyari sa cellphone ko, ayaw mag-open. It is Kim. Happy Star, nagbaba ng bahay. Nasa bahay mo ako eating yummy. Ay. This is General Mobile Sound. Ayan, enjoy eating. It's yummy. Ayaw, putol-putol. $4 million in Dals Miguel Love shout out. Paru-paru G. It's yummy, nasa bahay mo ako. Ayan, panikain ka ng grilled chicken. It's yummy nga. Kuya Jong. This is the mix of DJ Dones. Butterfly. Ayan, Madam Victoria Adventure USA. Miguel Love shout out. Paru-paru G.
Ayan, Lisongson, nagbaba ng bahay. Mega love shout out Lalab, Lisongson Lalas. Ayan, ang sarap ng kain ni It's Yummy. Roger Palakat, done to you from It's Yummy. Roger Palakat, done na si It's Yummy. Suklian ka na niya Lalab, salamat. Visayas Basketball, mega love shout out. Visayas Basketball, dance parpar jihos. New upload host, pasilip naman po, salamat. Fly high butterfly. Sige, Visayas si ano to, si Ambot. Si ano to, ilaban ng mga magulang sa laro. Si Kabuyaw. Ayan, nasa bahay mo ko Kabuyaw man. Oy, may harang ba? Ayan. Visayas Basketball. Ayan, Visayas. It's Yummy 5 minutes watch full pack with bakas. Pakibalik na lang mamaya po. Ayan, It's Yummy. Balikan mo lang do si Lalabs Dolls maya maya. Tamsak Dances, Victoria Tangkam, Madam Migalab shout out. Madam Victoria, nasa bahay mo ako Lalabs Kabuyaw. Visayas Basketball. Ayan, Victoria Tangkalalab Migalab shout out. Dan Dolls from Roger Palakat. Ayan, Lalabs Dolls. Dan na si Roger sa'yo. Pasuklian na lang po. Salamat. Ayan, Lisongson nagbaba ng bahay. Lisongson. Victoria Tangka. Ayan, nagbaba ng bahay. Lalabin natin si Victoria Tangka ng Lalabs. Ayan, si Visayas nagbaba ng bahay. Lablabin nyo yun mga Lalabs. Kay Visayas maraming ano dyan, banana. Malalaking banana, marami dyan. Kay Visayas. Si Kabuyaw Warriors. Ayan, nanonood ako. Ang sangay ako dito. Ayan, si Visayas Taytay Channel. Nagbaba ng bahay. Taytay Channel. In Kabuyaw Lalabs, still watching. Ba't nagpuputol-putol? Arlene Migalab shout out, tamsak dikit please. Sa premiere, may premiere si Arlene. Lablabin natin si Arlene mga Lalabs, may premiere po mga Lalabs. Ayan, Cooking with Sapia Migalab shout out. Salam ho, how are you? Eid Mubarak. Ayan. Walaikum salam. Cooking with Sapia, Eid Mubarak Lalabs. Like Dan, thank you so much. Cooking with Sapia. Visayas Basketball, ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Visayas Basketball mga Lalab. Vladi Koder, thank you so much Lalab. Harang host from Visayas Basketball. And Visayas Lalab, salamat sa iyong paharam. Nangyari sa aking mobile. Super Hinga, Migalab shout out. Super Hinga Lalab, Migalab shout out. Madam Victoria Adventure USA nagbaba ng bahay. Welcome host from Cooking with Sapia. Super Hinga nagbaba ng bahay. Visayas Basketball, let's start from Victoria Adventure.
Visayas Basketball dan Tuyo. Ayan, salamat. Kung with sabihan nagbaba ng bahay, Junaski, thank you. Pastor Fernando, may love shoutout. Hola amiga, parang Pastor Fernando. Pastor, nagbabago ng bahay nyo. Upload please, view, help me to grow. From Super Hinga. Super Hinga talaga. Hello everyone from Pastor, Cooking with Sapia. Ayan. Super Hinga, nagbaba ng bahay. Then watching Lalabs. Madam One Day TV, may love shout out. Ba't putol-putol naman yung yung video? Ano ko nga ito, i-restart ko muna nga ito. Cooking with Sapia, shout out. Parang Victoria Adventure. Fly high butterfly. Paru G. Cooking with Sapia, shout out. 9 million daw love shout out. Ayan, Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Pastor Fernando. Pastor Fernando, your bahay is my friend. Please check mine. Thanks. Super Hinga dan to you from It's Yummy. It's Yummy, nagbaba ng bahay. Dals Risa Garden to you from Super Hinga. Paru G. Lakas ng sound. Hinaan ko nga uli ang sakit sa tenga. Ayan. Okay na. Fly high butterfly. Dan si One Day TV Idol, pasukli na lang from Roger Palakat. Madam One Day TV, dan po sa'yo si Roger Palakat. Ay, pasuklian na lang po, thank you. Charan. Ko Pastor old friend dan please from Cooking with Sapia. It's Yummy dan from Super Hinga. Pastor, ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. It's Yummy dan from Pastor Fernando. Ayan, Pastor Fernando, just check here. I already leave a comments your concert song, thanks. From Victoria, USA. Cooking with Sapia Lalabs, thank you. Nagharang ako dito, host, after I check kay Pastor friend ko yan, host. Tuan Yul Vlogs, may love shout out, Tuan. Ayan, you have no moderator, Tuan. Super Hinga, sis, full watch
Ako din kayo, parang nagkasabayan yata tayo, pero okay lang, dikit na ako sa'yo. WH na lang to. Ayan. From Dals. Rose Palakat dan from Super Hinga. Ayan, Happy Star nagbaba ng bahay. Korean my friend. Mr. Master binababa ni Nightboot. Ayan. Pastor Dan from It's Yummy. Victory Adventure, I am already connected to you. Thank you. From Pastor Fernando. Hindi ko na ng urago ng baba ng bahay. Pastor, please check my new upload. I haven't contact to you for a long time. Sabi niya already connected to you. Super Hinga dan to you from It's Yummy. Manay Bicol, Miguel Love shoutout. Kumusta ka na ba? Ayan. Manay Bicol. Good morning from Salin Nolasco. Brochito Channel binababa ni Nightboot. Dan na si Rosales Belarmino, idol. From Roger Palakat. Salin Nolasco, Miguel Love shoutout. And Bukiron Tamsak Puan, Miguel Love shoutout. I have been connected to you, Pastor Fernando. From Victoria, new upload guys. Pabyo naman po, salamat. From Visayas Basketball. Kung with sabihin, Dan harang na miss kita madam. Busy ka ba? Busy ka ata sa eleksyon ah. Nangangampanya ka ata Manay Bicol. Nangangampanya ka kaya ata eh. Maganda ka pa sa umaga host. Parang Bukiron. It just came. Happy Star ng baba ng bahay. Ayan, Manay Bicol. Patamsak guys, para Bukiron. Cooking with Zapia. Ayan. Ayan, thanks also connected to you before but I will check you video from Victory Adventure. Mga nalalabi nyo yung nakapin 76. To one new vlogs, lalabs, thank you so much. Parang sasabog na yung aking airdrop. Ang lakas. Kabuya Warriors Dan from Super Hinga. Thanks Pastor, did watch my video please. From Victoria Adventures. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Yan, Cooking with Zapia, lablabin natin mga lalas. Cooking with Zapia Dan from Salin Nolasco. Cooking with Zapia, kindly return to Salin Nolasco lalab, already connected to your channel, thank you. Mangisda ako, madam, OTW sa nakapin. Kala ko, busy ka sa pangangampanya eh. Victory Adventure USA, okay. Pas o mismo por meme, ayan. Salin Nolasco nagbaba ng bahay. Pastor Fernando, ayan nagbaba ng bahay. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Please view my video to those who already connected to me and new friend there is accepted. Ayan. SSC, nandito ka pa ba? Champion Nash, nandito ka pa ba? Samira, still you are here? Or Lee Songson? Roger Palakat or Samantha, nandito pa ba? Dan na Salin Nolasco idol, pasukli na lang. From Roger. Southern Lady.
Doon muna tayo kay Madam One Day TV. Vamo na kita it's yummy ha. Diyan ka sa baba mga isda. Pahingi malaking banana. Punta ako sa bahay mo Madam Victoria. Dito ko sa bahay mo Madam Victoria. Ayan, may harang. Strolling around at Central Park in Greentown. Wow, ang laki ng views. Ang laki ng bahay mo Madam Victoria, sana all. Harang host from Dals. Gusto mo ng malaking banan. Ayan, it's a Skim TV nagbaba ng bahay. Harang host, salamat sa paharang lalads. Ang channel binababa ni Nightboot. Ayan, Victory Adventure USA. Help me by viewing my new video. From Super Hinga. Yes, Super Hinga, me too. Thanks. We already connected, my dear. Salamat host. Ayan, Fernando nagbaba ng kanyang bahay. Pastor Fernando. Adorable Miguelab shout out lalas. Ang ganda ng view Madam dito oy. Ayan. Siya napigilan. Napigilan, di ko siya napigilan. Happy Star, my Korean friend, 5 minutes watch. From your WH, I am friend with you already. From Dals by Risa Gar. Ang channel dan from Super Hinga. Lalab, salamat lalab. Super Hinga. Salamat lalabs. Mayapin kita ha. Morning host, God bless. Pa-WH po. Mwah. Shout out. Bunny Skilon Miglab shout out. Si Ulo Duto. One Day TV dan from Pastor Fernando. Madam One Day TV, pasok lang si Pastor Fernando dan na po sa'yo. Ayan. Taytay Channel nagbaba ng kanyang bahay. Miglab shout out. Risa Gar nagbaba ng bahay. Tuwan New Vlogs. Ayan, nagbaba ng bahay. Patamsak dikit please from Arlene. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. HS Kim nagbaba ng bahay. Madam Irene TV, Miglab shout out. Ang babaeng maganda nagbaba ng bahay. Pa-WH, yes lalab, pili kita mamaya. Ayan. Taytay Channel nagbaba ng kanyang bahay. Bunny Esquilon, thank you so much. Ayan, si Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Patamsak guys, from Anbukiron. Erin TV nagbaba ng bahay. Taytay Channel, ayan. HS Kim, Happy Star, ayan, nagbaba ng bahay. Erin TV lalab, ayan, natawa tuloy siya. Malaglag na ang buto eh. Naglag ng bilat mo eh. Yan, Pastor Fernando nagbaba ng kanyang bahay. One Day TV dan Bill All from Super Hinga. Madam One Day TV, pasoklaan na lang po yung dumikit sa'yo. Salamat. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Taytay Channel nagbaba rin ng kanyang bahay. Arlene, patamsak dikit please from Arlene. Hello, good morning Ma'am Arlensky. Nina Ribas lalab Migalab shout out. Ayan, done watching Madam Victoria. Dating dikit sa nakapin from Irene TV. Kukang sa piyan nagbaba ng bahay. Lalabs, thank you. Ayan, it is Skim TV nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin from Bunny Esquilon. Madam One Day TV. Masuklaan na lang si Bunny Esquilon. Ayan. Rodi Katamura Junior, Migalab shout out. Si Rodi. Migalab shout out. Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Arlene dan Paul Pack sa premiere. May premier pala si Arlene. Taytay Channel nagbaba ng bahay. It is Skim TV nagbaba ng bahay. Pastor Fernando nagbaba rin ng kanyang bahay. Nasa Pinas pala si Madam One Day TV ngayon. Nasa Pilipinas siya. Tuba-tuba.
Southern Leyte. 21U Vlogs ng baba ng bahay. OTW na kapin from Nina Rebas. Taytay Channel ng baba ng bahay. Super Hingay. Taytay Channel Dan from Super Hinga. Yan, it is Kim TV Happy Star ng baba ng bahay. Irene TV ng baba ng bahay. Collins Migalab shout out. Ang channel Lalab Migalab shout out. Lalabs. Ang channel, kumusta ka na Lalabs? Oy. Check the pin. Ayan. One Day TV, madam. Madam One Day TV, nandito ka pa ba, madam? Oy. Nina Rebas Vlog, full pack na kape, nag-iwan ako ng bakas. Sige po Lalabs, nagsuklian. Full pack na kapin from Nina Rebas. Ayos and everyone from Collins. Collins nagbaba ng bahay. It is Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Miguel shout out sa lahat from An Channel. Visayas host Tila Dang Kitkit. Kitkit sa imong lubot. Hanbog ko rin nagbaba ng bahay. Thanks host Visayas Basketball nagbaba ng bahay. And Irene TV, Miguel shout out Lalabs, Madam Oy, beautiful lady. Lalabs An Channel, Miguel shout out. Irene new upload pa view naman from Visayas Basketball. Ayan. It is Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Collins nagbaba ng bahay. Lalab Migalab shout out. Ang palatandaan Lalabs. Morning guwapa. Ayan. Ang palatandaan Lalab Migalab shout out. Rosales Dan from Bani Esquilon. Mga nalablabin natin ang nakapin si An Channel. Ayan. Bani Esquilon nagbaba ng bahay. Collins Eco OTW host. Pa-help sa friend ko Banana. Yung napin ko kanina yung main mo yun. Sige ba mo dyan. One Day TV host pa-help. Ayan. Ang palatandaan ng baba ng bahay. MP Tamsak. Ayan, salamat po sa patamsak. Sige po Madam One Day Channel. Pastor Fernando ng baba ng bahay. Ayan. One Day Dan from Juan U Vlogs. Tungod sa Pia Andan. Lalabsaan. Pasuklian yung mga dumikit sa'yo. Irene TV nagbaba ng bahay. Anbukiron Dan po sa Premier from Manay Bicol. Ayan. Pukingwid sa Pia nagbaba ng bahay. Collins Eco Dan sa'yo Kalimbang All from Nina Rebas. Hindi ako makapalipad dito, ako Pinas from One Day TV. Sige po Madam One Day, nakita ko nasa Pinas ka, nakita ko yung video mo, nakaupo ka sa motor. Sige po Madam One Day TV, baba mo lang yung bahay mo dyan. Yung binaba mo kanina, main mo yun eh. Pilin kita kanina. One Day TV Dan to you. Ayan. Cooking with Sapia Dan Sukli from Anbukaron. Ayan. Irene TV OTW from Nena. Irene TV nagbaba ng bahay. One Day Dan to you. Victoria Adventure nagbaba ng bahay. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Dan An Channel ang palatandaan. Ang channel, lablabin mo yung si ang palatandaan, dan na sa'yo Lalabs. Ang palatandaan na yan, lablabin natin ang palatandaan, nagbaba ng bahay. HS Kim, Cooking with Sapia, nagbaba rin ng bahay. Host, si The Great. Sige. Si The Great, meron na pong jacket. Si The Great pala yan. Tingnan natin yung si The Great. 22 pa lang pala. Sige lang, after 5 minutes, si The Great sunod. The Great baby pa ang bahay. 22 pa lang. Friend One Day Channel. Yes, The Great Lalab. Give me 5 minutes. I will pin your link, okay? Ang palatandaan nagbaba ng bahay. It is Kim TV nagbaba ng bahay. Ayan na host si The Great. New YouTuber friend ko. Sige po Madam One Day TV. Ayan, wait lang po. The Great, just wait, okay? Negate na ako ho. Sige Lalabs.
Ang channel na sa bahay mga kulalabs, may premiere ka. Tamsakan muna po natin yung nakapin mga lalabs sa premiere. Wait lang, The Great ha. Tamsak Dan, Anbukiron Dan Sukli. Ayan, one day Dan to you from Victoria. Ayan. Patamsak sa premiere from An. Sige, ang lalabs, tamsakan natin yan. The Great, wait lang lalabs ha. Super hinga cooking with Sapia Dan, please view my new video. Ayan. Super hinga nagbaba ng bahay, pwede makahingi libreng banana. Supporters MB, Migalab shout out, bigay naman baby pa po bahay ko. Sige lang lalabs, maya lalabs. Ayan. Thank you sis Ann from Anbukiron. Tamsakan po natin yung nakapin mga lalabs. Kasama vlog patamsak, Migalab shout out host. Ayan, may jacket ka na. May jacket ka na lalabs. Kasama vlog. One Day TV, The Great Channel. Ayan. Robelin Asuncion, Pastor Dan. Ayan. Yan lalab, may jacket ka na Robelin. Migalab shout out. Pastor nagbaba ng bahay. Ayan. Supporters in nagbaba ng bahay. Pa-WS po mga idol, salamat. From Bunny Esquilon. Bunny Esquilon, thanks. OTW from Pastor. Ayan. Collins nagbaba ng bahay. Manis ko lang nagbaba rin ng bahay. Anbukiron Dan from MP. Collins Ikbo ay nagbaba ng bahay. The Great Channel, lalabs. Mga lalabs, dan na kayong magtamsak sa nakapin. Para makaano na tayo, makagalaw. Bani Dan Pulpak from An. Dan Idol Bani from Palatandaan. Mga nalagtamsakan po muna natin yung nakapin. Kung nagsabi nagbaba ng bahay MP, lablabin natin si MP mga lalay. Tamsakan po natin ang nakapin. Dan Sukli na nagbakas. Ayan. From Visayas Basketball. Ang channel Pulpak Dan from Robelin Asuncion. MP Dan from Super MB. Kung nagsabi nagbaba ng bahay. Yung lalabdamsak na lalab. Irene TV nagbaba ng bahay. Robelin nagbaba rin ng kanyang bahay. Supporters MB. Mga lalabdamsakan po natin ang nakapin. Please po tamsakan natin para makaalis na po tayo mga lalabs. Doon na kayo sa nakapin, patamsak mga lalabs. The Great, nasan ka na The Great? Dan dikit tamsak sa nakapin. Ayan. From One Day TV. Collins nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia. Nanay Bicol Dan from Salin Nolasco. New upload from Visayas Basketball. The Great, baba ng bahay. The Great. The Great. Sana si The Great, Madam One Day TV. Super welcome. Ayan. Collins Equo nagbaba ng bahay. One Day TV nagbaba ng bahay. Lalabs, The Great. Nasaan ka na ba? Nawala saan na ba yun? Ito, katabi ko sa bed. Mababahay. Mabagal pa ho, haha. Pastor nagbaba ng bahay, Salin Nolasco. Mga lalabdan na ba kayo sa nakapin? Ayan, Dals. Nagbaba ng bahay, Robelin Asuncion, The Great Channel. Ayan mga lalabs, yung nakapin po, baby pa ang bahay. Lablabin po natin ang nakapin mga lalabs. Sally Dan, from Bunny Esquilon. Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. To One New Vlogs, ayan nagbaba ng bahay mga lalabs. The Great Channel Dan Pulpak Dikit from Supporters MB. Sally Nolasco Dan from Manay Bicol. Bunny Esquilon Dan sa Suntukan, haha. Super nga nagbaba ng bahay ang channel. Ayan, nagbaba rin ng bahay.
Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Supporters MB Collins Equa. Narsiri Paos, haha. Ayan. Collins Equa. Thank you supporters MB from Cooking with Sapia. Sinito ko sa bahay mo, The Great. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Pastor Fernando. Ayan. Dansa nakapin from Kasama Vlog. The Great Channel. Pasuklian si Kasama Vlog. Dan na sa'yo lalab. Salamat. Ayan, One Day TV nagbaba ng bahay. Nasa bahay mo ako, The Great. Ayan, HS Chem TV Happy Star nagbaba ng bahay. MP One New Vlogs nagbaba ng bahay. The Great Channel dan from Salin Nolasco. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. One Day TV Full Pack Dikit from Supporters MB. Ayan, ang channel nagbaba ng bahay. Salin Nolasco. Supporters MB rin nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, 11 million daw sa mga shout out. Nag-Great Channel full watch full pack with bakas. Ayan. From Dals. Wilson TV dan from Bunny Esquilon. Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. The Great Channel full pack dan from Robelin Asuncion. Ayan, Salin Nolasco. Nablabin natin si Sally mga lalabs. Ayan, Bunny Esquilundan from Super Hinga. Dan Dikit Collins from One Day TV. Mga lalabs yung nakapin po, lablabin po natin mga lalabs. Yung nakapin po. The Great Dan Pulpak from Anbukiron. Ayan. Pastor Fernando, ayan, nagbaba ng bahay. Sabay mo ko uli lalabs. Bukuren. Galing sumayaw naman ni The Great Channel. Ayan. The Great dan from One Tube Vlogs. Lalabs The Great. Pasuklan yung mga dumikit. Lalabs, salamat. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. To One New Vlogs. Kasama vlog dan full pack from supporters. Kung with Sapia nagbaba ng bahay. Mabay dan. Thanks sa mga nagdikit from The Great Channel. Yan, MP salamat from Sally. Dan sa nakapin from Bunny Esquilon. Ayan. Supporters MB nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Dan sa nakapin from Bunny Esquilon. Kung with Sapia nagbaba ng bahay. Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Hindi niya alam ang gagawin. Host, turuan mo na po Madam One Day TV. To One New Vlogs dan from Manay Bicol. Ayan. Yan, Pastor Esquilon. Pastor Fernando. Nagbaba ng bahay. Pobreng Hawaiana tamsakdan. Migalab shout out. Pobreng Hawaiana. Bisitahin nyo ako sa LS ko. May mga gusto ng ayuda. Nag-ayod ako guys. 8 AM from Robelin Asuncion. Ayan. Ayan, puntahan nyo si Robelin Asuncion mga lalas. Kalimbangin. Ayan. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Supporters MB One Day TV dan full pack dikit kanina. Ayan. Bunny Esquilon nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagsukli na ako from Kasama Vlog. Hello lalabs. Roselyn P. Rivera miglab shout out. Supporters MB miglab shout out. Nagbaba ng bahay. Ate Robelin good morning from Manay Bicol. Sally Dan from Anbukiron. Hindi ko na ma-pronounce. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Tamsak host migalab shoutout from Narinli. Palatandaan lalab migalab shoutout lalabs. Anbukiron nagbaba ng bahay. Ang ganda mo, nakakalugay ka ngayon Bagong ligo kasi ako lalabs kaya nakalugay. Supporters MB dan from MP. Super Hinga dan full pack from Supporters MB. Ang palatandaan nagbaba ng bahay. Lablabin mga lalabs. Cooking with Sapia, ayan nagbaba ng bahay. Robelin Asuncion nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Pobre Dan from Bunny Esquilon. Ayan. Victoria Adventure.
USA ay nagbaba ng bahay. MP dan watching dating dikit kay Maris. Ban Esculo nagbaba ng bahay. MP, ayan. Rosalie nagbaba ng bahay. Paayuda lagi host ba? Ting Mayor, Miguel Abshot, ambot sa mo dadang ay. Ikaw nga magkayuda sa akin. Ayan. It's Kim nagbaba ng bahay. Papin host from supporters MB. Sige lang lalags. Ikaw sunod. Ayan. Mention lang para mabalikan. Collins Ekuo ko kung midsapi ang balikan ko. Muna sila, yung mga dumikit. Ayan. Sige, maglablaban lang kayo yan mga lads. Sana all fresh na ako may muta pa ng isda na. Ay, kailangan natin maligo kasi maghapon ako nakahilata. Ayan. Danan from the Great Channel, Victoria Dan. Kumusta na ang nakapin mga lalabs? Ayan, nasa bahay mo ako uli, the Great. Ipa-50 natin yung nakapin mga lalabs. Ay, ayan. Collins nagbaba ng bahay, Bunny, Esquelon. Ayan. Collins Ekwo, who want you vlogs? Supporters MB, just give me 5 minutes lalaba. Collins Ekwo nagbaba ng bahay, Pastor. Ayan. Collins Ekwo nagbaba ng bahay. Too much. Don't drop like this. Ayan. Anbacaron Pastor Fernando Dan, complete from Anbacaron. Ayan. Mga lalabs, huwag niyong kalimutang tamsakan si Hoss. Ayan. Montilla Mobile Sounds. Robelin Asuncion nag-vlog. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Madam Robelin. Lablabin natin mga lalabs. MP dating dikit, Collins nagbaba ng bahay. Humana og butar ang nakapinhos. Ano yun? Lalabs, wag mo ulalas bisayain ba? Nagbibisayaan lang ako kasi yung mga kasama ko dito, mga Bisaya, haba na pala buhok mo lalads. From Roselyn Rivera. Dan dikit ba ni? From One Day TV, Collins Eko nagbaba ng bahay, Dals. Ayan. Nakatamsak na ako kanina pa host. Pag ulitin ko, makasaktan na. One Day TV, ayan nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia Pasukle. From Supporters MB. Yan, 5 na lang sa nakapin mga lalabs. 5 na lang. Cooking with Sapia Pasukle. From Supporters, ayan. One Day Dan from Collins. Ngayon ko lang kasi nakita ka nakalugay ka lalabs. Naglugay ako minsan pag bagong ligo. One Day TV ha, tapos na ha. Ayan. From Victoria Adventure USA. One Day TV Pasukli from Supporters MB. Ayan. Collins Eko nagbaba ng bahay. Roselyn Rivera nagbaba ng bahay. Kasama vlog nagbaba ng bahay. Bawiin ko pag di nagsukli. Hahaha. Wag. Wag Madam Victoria. Magsukli yan. Kasama vlog. Yan, nagbaba ng bahay. Hanbokero nagbaba ng bahay. Cooking now. Done. Hanbokero nagbaba ng bahay. Kasama vlog. Kuhanan og itlog pag di magsukli. Victoria Adventure USA Dan Pulpak dikit. Kuya Pabs, Miguel shout out. Kuya Pabs, Miguel shout out ba? Ayan. Cooking, how are you? You getting on from Collins. Ayan. Roselyn Dan na ako kay Rose Balsomo. Salin ulas ko nagbaba ng bahay. Ayan. Collins Eko nagbaba ng bahay. Supporter noted, balikan na kita. Ayan. Collins nagbaba ng bahay. One Day TV Pasilipsis. Salinulas ko, ayan. The Great Channel. Nablabin natin ang kapin, ala hindi man magsukli eh. Sino mamaya wait lang supporter sa? Magsusukli yan. Supporter remain mo nakapin.
Pakapin. Collins Equo, nagbawa ng bahay. Manay Bicol, kasama vlog, Dan. Kasama vlog, Dan na si Manay Bicol, pasuklan na lang. Collins Equo, nagbaba ng bahay. Tamsak host from Pabs Vlog. Kuya Pabs, big love shoutout. Supporters MB, nagbaba ng bahay. Dals, ayan, Dan. From Cooking with Sapia. Roselyn Rivera, nagbaba ng bahay. Ayan. Supporter, suklian na kita. Main mo ba yan? From Victoria Adventure USA. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Toa New Vlog, nagbaba ng bahay. Madam Kuratsa, walang pahinga, harang pa. Galab shoutout. Hi host, Tusok. From Proud FW, Madam Kuratsa, nagbaba ng bahay. Kumusta host, pwede makipaglablaban ho? Sige, makipaglablaban ka dyan. Dan Nightboot, sige lalag, salamat sa pagdikit sa Nightboot. Supporter OTW sa itlog mo. Maba kayo bahay nyo mga kapatid, unahan ko kayo lahat. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Proud OFW Premier. Ayan. Bahala pa ako sorry. Mga lalabs, 4 na lang sana kapin, 3 na lang. Ayan, 3 na lang. Tatlo na lang po sa nakapin. Collins Equo, ayan, nagbaba ng bahay. Collins Sapia, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia, Dan from Madam Kuratsa. Cooking with Sapia, kindly return to Madam Kuratsa lalabs. Proud OFW, Dan Pulpak Dikit from Supporters MB. Roselyn, hello, Ma'am Sally, Dan po. Sa happy birthday po, dikit kalimbang ko na din po, Ma'am Sally, palablab sa premier ko po. Proud OFW, tamsak sa premier mo, old friend from Manay Bicol. Ayan. Collins, nagbaba ng bahay. 2-1 New Vlogs, nagbaba ng bahay. Morning, have a nice day po sa lahat from Lovers All. Mega love shout out lalags. Lovers All. Ayan. Collins, nagbaba ng bahay. The Great Channel Dan from Pubs TV Vlog. Ayan, Kuya Pub, nagbaba ng bahay. The Great Channel Dan pasukli. Ayan. Supporter Dan Pulpak from Anbucaron. Sorry, nursery start pa lang mga magsulat. Colin Equo, done with comments. Please return the paper later from Dals, etc. Ayan. And Risa Gar. Tuwan New Vlogs, nagbaba ng bahay. Manay Bicol, mega love shout out. Thanks kapatid. Ayan. Nandyan pa ba si supporters, bababahay. Nakapurti na si si The Great. Lovers All, nagbaba ng bahay. Lovers All. Supporters MB, tunay. Tuwan New Vlogs, Dan Pulpak. Baba ng bahay, supporters MB. Pasensya na si The Great, nag-uumpisa pa lang guys, maawa, maluoy, dikit-dikit. Grow together, nanunukli siya. Sige, maglablab ka dyan sa baba, The Great. Ayan, punta tayo kay supporters MB. The Great, mamaya kita dikitan ng main ko ha, malalabs. The Great Channel. Magbakas ka lang lalabs ha. Yan, bakasan mo yung Bicula ng Oragon. Madam Dan from Cooking with Sapia. Madam, sinong madam? Bicula ng Oragon, Lovers All. Ayan, Cooking with Sapia. Patamsag. May premier ka lalab. Sige, tamsakan natin yung premier mo. Wait lang. Rose, lang dito ko sa bahay mo ha. Ayan, dito na ako, Rose. And One Day TV, nagbaba ng bahay. Mga lablaban ka dyan mga nalas, wait lang. Tamsakan ko muna si Rose Balsomo.
Madam Kuratsa nagbaba ng bahay, Roselyn Rivera dan pulpak dikit. Wilson Pasoklian sa Victoria Adventure dan na sayo. Madam Kuratsa dikit na thanks from the Great Channel. Arang ka rin dito host from Victoria Adventure. Collins nagbaba ng bahay. Kung Sapian nagbaba ng bahay. Keep connecting guys from Collins. Kasama Dan ako sayo kapatid from Proud FW. Roselyn Rivera, ayan, tamsak na lalabs. Kalimbang ko nga to, Rose. Ayan, nakakalimbang ako sa'yo, ha. Salamat lalabs, Aileen Kiko. Ayan, salamat din lalabs. Salamat kasamang Proud of FW, lovers all nagbaba ng bahay. Collins Eco, ayan, nagbaba ng bahay. Sayawan na haha from lovers all. Maya sayaw tayo mamaya. Salin ulas ko dan dating dikit. Lovers all dan pulpak dikit from supporters MD. Pabs TV Vlog nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Harang muna ako, wait bago. Dumikit from Manay Bicol. Hello Madam Kuratsa from Roselyn. Lovers all nagbaba ng bahay. Lovers all dan dikit. Ayan. Sino pa dyan di ko dikit? Baba ko bahay, mga lalabs. Kasama vlog, samahan mo ako. From Victoria Adventure. Sana host di na ako mahampas ng walis ngayon araw. San ba yung nanay mo? Patulogin mo kasi lovers all. Sabihin mo, nanay, matulog ka muna. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Manay Bicol lalabs. Lovers all, ayan. Halos lahat na dikit ko, ayan. Main here, legit, hindi kayo magsisisi sa akin, ayan. Victoria Adventure, USA, dan dikit from Madam Kuratsa, ayan. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia lalabs. One new vlogs, ayan. Nag-email ang nanay ko. Wilson, ayan. Ang laki pala ng bahay ni Wilson. This is General Mobile Sound. Lovers all. Ilan ba yung bahay mo, lovers all? Patusok sa premiere from Alex. Ayan. Salamat, toast out muna ako. Sige mamaya lalabs ha. Magbakas ka dito sa Bicolan ng Uragon. Mamaya kita dikitan ng main channel ko. RR Remix. Isa lang bahay ko, Lods, from lovers all. Ayan. Pa 60 lang host, sapat na. Pa 60. Madam Kuratsa walang pahinga. Ayan, George Nip 18 vlog. Dan from Madam Kuratsa. Lovers all, full watch, full pack with bakas. Pakibalik na lang. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Tamsak sa Premier Alec Pence. Ayan, dating dikit from Manay Bicol. Collins and Bukeron. Ayan, Alex dan pulpak. Ayan, si Dels nagbaba ng bahay. Patamsak guys from Ann Bukeron. Sige, nandito ko sa bahay mo, Ann. Tamsak na lalabs. Basta Southern Lake Mix DJs, makasayaw ka. Ay, butterfly. Dan sa nakapin kanina host.
Supporters, pasuklian si Victoria dan sa'yo. Tamsak na ako sa'yo, Anla Loves. Dito ko sa bahay mo. Sino pa di ko dyan? Dikit bababahay. Alex Pulpak sa'yo, palablab from Proud OFW. Ayan. Thank you, host. Thank you din, Lalags. Collins. Ayan, nagbaba ng bahay si Collins. Almost dikit ko na lahat, host. Mag-iba, old friend. Ayan. Lovers all Pulpak. Alex old friend from Cooking with Sophia. Hindi ako magbakas Wilson. HS Kim TV Happy Star nagbaba ng bahay. Bakaron dan sukli from kasama vlog. Ayan, Collins dan po from Lovers All. Sir JM Miguel shout out. Ayan, gumuhit ka na Wilson Lalabs. Gumuhit ka na. Ayan, sino yung dyan? Yung kanina pa nandyan ba si Collins? Gumuhit ka na Wilson. Alex Pence vlog dan pulpak balik dikit ako sa'yo. Thank you. Maraming salamat po, host. Ayan, punta muna tayo kay kanina pa to si Collins. Yung unang pumasok kanina. Alex Pence dan po dikit sa premier mo po, Collins. Ayan. Ako Lods, madaling araw na ako dito. Mamaya lalagsa, wait lang. Ikaw nga yung naisip ko kanina wait lang ha. Madaling araw ba? Hinihintay mo ko. Kain ka muna, lovers all. Thank you, host. At sa mga dumikit at tusok at sumukli. Susukli pa hihiyahu. Ayan. Collins, I'm here in your house, Lalams. I give you extra banana. It will come. Oo, sinabihan ko nanay ko na wag maghampas ng walis kasi inaabangan kita, Lods. Lovers all dan dikit paramaan. Madam Kuratsa walang pahinga dan pulpak. Balik dikit ako sa'yo, thank you. Joke lang yan, Lods ha. Masaya ako pag nakikita ko na masaya ka. Di wow. Ayan. Mga naral, sablabin natin yung nakapin. Yan, baba ng bahay mo, lovers. Ayan na.
Anbakarundan. Gmark Authentic Migilab shout out. Collins Equo, ayan nagbaba ng bahay. Manay Bicol OTW from Echiami. Anbakarundan Sokli from Alex. Manay Bicol, ayan. Nagbaba ng bahay. Collins Equo, please kindly return to Manay Bicol. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Sabi ng lola ko, Lods, baliw daw ako, natawa daw ako na mag-isa. Check up na daw nila ako. Sa'yo mo nang babanana ka. Sis Victoria Adventure, isa ibaba mo sis bahay, silipin kita from dance. Gmark Authentic nang baba ng bahay. Lovers all, ayan ang baba ng bahay. Lovers all, pasukli from kasama vlog. Tuhuan yung vlog nagbaba ng bahay. Ayan, pastor nagbaba rin ng bahay. Visayas Basketball nagbaba ng bahay. Lamlabin natin. Gmark, ayan. Visayas Basketball nagbaba ng bahay. Alex Harang, salamat po sa paharang. Manay Bicol dan daw si Collins. Ayan. Pabs Dan from 21U Vlogs. Palablab guys from Roselyn Rivera. 21U Vlogs nagbaba ng by 46 thumbs up from Hakob. Ayan, Bicolan ng Oragon. Hakob nagbaba ng bahay. Besides Basketball Dan Dikit from Gmark. Gmark Authentic nagbaba ng bahay. Pastor nagbaba ng bahay. Kasama vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Collins Dan sa nakapin from Lovers All. Ikaw nga yung nakapin. Ayan. Collins Equo, kindly return to Lovers All. Manay Bicol Dan tamsak sa langgam mo sana all, laki ng views dating dikit. Ayan. Tamsak ho, Sir Richard Miguelag shout out. Patusok sa premiere, sige tusukin natin yan. Sir Richard, ayan, nagbawa ng bahay. Tamsak Alex. Chararan, chan charararan. Tusok na yan, itagos na natin. Yan mga nalabs, 6 lang sa nakapin, 6. O 5 na lang, 5. Hindi kita nyo na mga nalabs yung nakapin. Thumbs up love. Dan from Joren's channel. Gmark Authentic Vlogs Dan si Madam Kuracha. Ay, ang bilis. Don Cano Vlog Miguelab shout out. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Roselyn Rivera nagbaba ng bahay. Roselyn P. Rivera Dan. Rose Balsomo, sa mga di ko pa po nakadikitan dyan, tara tamsak dikit tayo. Parang kasama vlog. Gmark Dan from Lovers All. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Don Cano Vlog Lalabs, salamat. Nagbaba ng bahay, salamat po Pastor. Lovers All Dan Pulpak. Alex Pence, ayan, tamsakan ko yung ano mo, premiere. Kiri, kiring, kiring, kiring. Yan, 5 million daw sa Miguelag shout out. Joren's channel Dan Pulpak from Hakob. Kung Sapia nagbaba ng bahay. Dan Pulpak sa nakapin from Alex. Joren's channel Dan Tuyo. Kung Sapia nagbaba ng bahay. Madam Kuratsa walang pahinga nagbaba ng bahay. Joan Go Dan. Tamsak host from Don Cano Vlog. Madam Kuratsa walang pahinga Dan dikit from Gmark. One Day TV nagbaba ng bahay. Kung Sapia nagbaba ng bahay. Gmark Authentic. Don Cano Vlog. Alex Dan po from Lovers All. Gmark Dan sa'yo pala blood thanks from Proud FW.
Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Kasama vlog, dan po dikit. Pasukli na lang. From Roselyn, lovers all done from Pastor. Don Cano vlog. Ayan. Pastor, nagbaba ng bahay. Tatlo na lang po sa nakapin mga lalabs. Tatlo. Gmark Autentico dan Pulpak from Hakob. One Day TV dan dikit from Gmark. Ayan, Hakob nagbaba ng bahay. Don Cano vlog dan po from Lovers All. Gmark Autentico nagbaba ng bahay. It's Yummy nagbaba rin po ng bahay. Lablabin natin mga lalabs. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. JN, Miglab shoutout harang. Lalab, salamat sa iyong paharang. Roselyn Rivera dan from Kasama Vlog. Hakob nagbaba ng bahay. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Gmark, JN, Collins. Ayan. Cooking with Sophia din nagbaba ng bahay. Sayawan na. Collins nagbaba ng bahay. Hakob. Ayan. Don Cano dan sa'yo, palablab din. Thanks kapatid. Collins nagbaba ng bahay. Prado FW dan Pulpak from Hakob. Collins Eco dan tuyo from It's Yummy. Hakob nagbaba ng bahay. Sayawan, pampagising lods. Kasama vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Pastor Fernando nagbaba ng bahay. Lovers all done po ako, George Sniff from Jorens. Lovers all done Pulpak. Hakob dan din kapatid. OTW Hakob. Patusok sa premiere from Alex. It thanks from Collins. Jorin channel dan from Pabs. Jorin dan from Proud of W. Pabs TV vlog nagbaba ng bahay. Collins nagbaba ng bahay. JN nagbaba rin ng bahay. Ayan. Collins Eco. Mga lalab, dalawa na lang sa nakapin. Dikitan nyo na po ang nakapin. Binakol, haha. Hello sir, Don Cano dan po sa inyo idol. Sa mukbang mo po, kumusta po? Hindi na po ako nakakadalo sa inyo po. Pero kalimbang na kita sir, patamsak po sa premiere. Ayan. From Roselyn Rivera. Collins nagbaba ng bahay. JN dan tuyo from It's Yummy. Agoy, wag magbaba ng link lagi guys. Lagas is real. Pag ganyan from Proud FW. Hakob nagbaba ng bahay. Harang. Salamat po sa paharang. Handan from 21 New Vlogs. Collins Eco dan Pulpak from Alex. Wag lagi baba ng bahay pag natabunan na. Yun, baba uli. Baba ulo. Ayan, patuslok sa premiere from Alex. Dan sa nakapin from GN. Mga lalabs yung nakapin. Dan na ba kayo sa nakapin? Proud FW, haha. Hakob dan po ako, sukli na ako from Jorens. Kasama vlog, full watch, full pack with bakas. Pakibalik na lang si Dolls. JN dan full pack. Ayan, Hakob nagbaba ng bay kasama vlog. Huwag mag-flood guys. Si ano lang yung nagpa-flood dyan, si Collins. Dan na po sa nakapin from Kasama Vlogs. Lovers all. Pasuklian si Kasama Vlog. Alberto Arena Miglab shout out. JN nagbaba ng bahay. Ang ganda ng tawa mo, lalabs. Palablab na lang din ang mga inunahan ko. Thanks from OFW. Proud OFW. Roselyn Rivera. Ay, nagbaba ng bahay. Dals nagbaba ng bahay. Gmark Thumbs Lab na lang ako dating dikit.
Tamsak Dan Manay Host. Ayan, Alberto Lalab, Migalab, shout out. Ayan, 430 na yung nakapin. Patamsakan mo, sino ba yung may premier dyan? Si Alex. Ito muna tayo sa may premier. Harang. Ba't nawala? Ang bilis naman gumalaw ni ano. Ba't ayaw magpalit? Ayan, tamsakan na natin yung nakapin mga lalas, may premier. Hala, makadikit na lods. Yan, Mix Vlog, Migalab shout out. Hello po host, good morning. Newbie here. May jacket ka na lalabs. Yan, Mix Vlog, Migalab shout out. Tamsakan na natin yung nakapin, Alex Pence Vlogs. Ayan, meron siyang premier mga lalabs. Siya mapigilan. Hakob One Piece Racing Dan from JN. It's Yummy Dan from Roselyn Rivera. Yan, Mix Vlog, nagbaba ng bahay. Mga lalab, tamsakan lang natin yung nakapin, tamsakan. Huwag nyong damihan paglapag, baka maubusan kayo ng bala. Mapalo kayo. Mapalo yung lubot nyo dyan, oy. Alex Pence Vlog Dan Pulpak from Hakob. Alberto nagbaba ng bahay. Collins nagbaba ng bahay, harang from Alex. Collins Eko nagbaba ng bahay, Hakob nagbaba ng bahay. It's Yummy nagbaba ng bahay. Alberto Dan tayo pala vlog, thanks. Yan, si Dals nagbaba ng bahay, harang Dan from Alberto Arena. Lalab, salamat sa paharang mo. Roselyn Dan po from Lovers All. Gmark Authentico Vlogs nagbaba ng bahay. Lovers All, ayan, nagbaba ng bahay. Alex Pence Vlog Dan dikit tamsak may bakas. Ano nangyari sa aking sa nightbot ko, parang hindi siya nagbababa. Hakob One Piece Racing may suklina from Kasama Vlog. Meron akong bahay mga kapatid dyan, mention lang. From Victoria Adventure USA host. Tamsak lang magluluto ng dinner. Sige lang, Dals lalabs. Dals. Ipin kita maya maya. Ayan. Joren's channel Dan Sukli, thanks. It's done. Sayo pala blab from Prodo FW. Ayan, yan, Mix Vlog nagbaba ng bahay. It's Yummy Dan Pulpak. Mga nalabdan na ba kayong magtamsak sa nakapin? Hakob, ayan, nagbaba ng bahay. It's Yummy Dan si Hakob pasuklian. Sige lang lalab dance. Proud OFW. OTW from It's Yummy. Proud OFW Dan po dikit sarap naman food. Ayan. Dals, I'm done to your channel from Joren's channel. Ayan, si Joren's nagbaba ng bahay. Proud OFW nagbaba ng bahay. It's Yummy Dan from JN. Pasukli sa nakapin from Kasama Vlog. Alex Pen pasuklian si Kasama Vlog. Yamix Dan sayo pala vlog. Lovers All, yan Mix Dan po. Ayan. Muning Migalab shout out, Muning. It's Yummy Dan Pulpak, Dals lalabs. Hakob nagbaba ng bahay, Hakob. Sukli din pag may time guys ha, wag puro lapag. Lagas is real pag ganyan haha. Yan Mix Vlog Dan Sukli, thanks from Alex. Muning lalab, Migalab shout out.
Yan Mix Vlog Dan Pulpak. Nandyan pa ba si ano? Manay Bicol, gusto mo bang ipin? Manay Bicol? Yan Mix Vlog Dan po, naputol na tulay. Kawawa naman yung mga nahulog doon. Sana, kawawa naman no? Sana walang nasaktan. From Manay Bicol. Yan Mix Vlog Dan Sukli, muning nagbaba ng bahay. Para OFW Dan from Lovers All. Yan Mix Vlog Dan Pulpak from Hakob. Yan si Hakob nagbaba ng bahay. Roseline. Sino yung may premier dyan? Wag na sis, ipin. Sige, sige. Kasama vlog, bababahay lalabs, kasama. Yan, bibito pala yung bahay niya. Kasama, bababahay, kasama vlog. Kasama vlog, bababahay lalabs. JN, nagbaba ng bahay. Ayan, kas baby pa bahay nito. Nakapin mga lalat, lalabin po natin nakapin. Baby pa ang bahay niyan, 200. Ilan yung bahay nito? 260. Thanks Albert Dan din sa'yo kapatid. Thanks kanina. JN nagbaba ng bahay. 14 million in the house. Mega love shout out. Mga lalabs yung nakapin po, lablabin po natin. Nasa bahay mo ako kasama vlog. Dikit naman yung main channel ko sa'yo lalabs. Ayan, April 4, 2022. Ayan, kasama vlog. Thank you po, Hakob. Kalamansi ba to? Kalamansi nga. Ayan, Dals, nagbaba ng bahay. Lablabin natin Roselyn Rivera Dan po ako. From Jorens. Dan sa nakapin, 100% from Lovers All. Kasama vlog, pasuklan si Lovers. Mission TV, ayan, binababa ni Nightboot. Anong sana hindi nasaktan yung nahulog host? Anong ibig sabihin nahulog sa pag-ibig? Kung sa tulay nahulog, natural masakit yun. Harang host, oh, it's yummy. Tamsak Dan po host from Kois Charlie TV. Ako, One Piece Racing Dan Sukli, thanks from Alex. Good morning po, Kois Charlie Lalab, Migalab, shout out. Nagbaba ng bahay. Amazing Health, premiere. Tamsakan natin yung premiere na Amazing Health. Alec Pence, Alex, Pulpak Dan po with bakas, salamat. Kasama vlog OTW from Victoria, padikit po para wag malagas, dikitan ko kayo ng dikit na dikit. Ayan. 13 minutes harang host. I-skip mo na yan, lalabs. Sobrang mahaba na yan. Baka pag tinapos mo yan, out na ako. Thumbs up po host from Amazing Health. Dan kay Lovers All. Lovers All, pasok lang si kasama vlog, nakapin. Victoria Adventure, nagbaba ng bahay. JN Dan po. Dikit ganda ng view. Palablab sa premiere from Roseline. Ayan. Kois Dan from Lovers All. Kasama vlog Dan from Pulpak from Yamix Vlog. Kasama vlog Dan Pulpak. Kasama vlog Dan po from Roseline. JN Dan sa'yo pala vlog from Proud of W. Patuslok po sa premiere ni Alex. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Sino pa dyan? Di ko nadikitan. Baba kayo ng bahay nyo. Amazing Health nagbaba ng bahay. Ayan. It's Yummy Dolls. Ayan. Dan sa nakapin. Ayan, kasama vlog pasuklan si Alex. Kois Charlie vlog shout out from Victoria Adventures. Lovers All, baba po ng bahay. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Dan kanina pa. Lovers All. Ayan. Good morning Bongs World, Migalab shout out. Lovers All, ayan, nagbaba ng bahay. Ate Victoria shout out. Ano nangyari sa laptop ko? Tamsak Amazing Health, dating dikit from Manay Bicol. Amazing Health nagbaba ng bahay. Drop your link, Ate Victoria. Amazing Health nagbaba ng kanyang bahay. Kois Charlie TV.
Nagbaba ng bahay. Alberto Arena nagbaba ng bahay. Dan po Roselyn Rivera. Magdikit muna nga ako kay kasama vlog. Maglablaban muna kayo dyan mga lalabs. Kasama vlog. Ayan, may harang na agad si kasama vlog. Hey Lensky, Dragon Gaming, maglab shoutout. JN Dan to you. Manay Bicol, yes po from Amazing. Kasama vlog Dan po ako from Jorens. New video from Dragon Gaming, Amazing Health Premiere. Ayan. Amazing Dan po from Lovers. Ang channel binababa ni Nightboot. Lovers all, ayan nagbaba ng bahay. Dals nagbaba ng bahay. Akob Dan sa'yo si Yan Mix Vlog, pasuklian. Dan Alex Pence from Kasama Vlog, Hakob nagbaba ng bahay. Lovers all noted OTW from Amazing Health. Yan, gumuhit na si nakadikit na Jorens channel. Pa ako sa bahay mo kasama vlog. $432 lovers all done from Amazing Health. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Jacob Collins, Amazing Health. Mga nalas, maglablaban kayo dyan. Huwag puro baba ng bahay. Ayan. Taas kamay sa Diko panasuklian from Kasama Vlog. Proud OFW pasuklian si JN. Ayan. Amazing Dan sa'yo from Proud OFW. JN nagbaba ng bahay. Patuslok sa premiere ni Alex. Salamat Amazing from Lovers All. Yan Mix nagbaba ng bahay. Amazing nagbaba ng bahay. Kasama Vlog Dan from Victoria Adventure Collins. Ayan. Yan Mix Dan sa nakapinhost from Victoria. Out na muna ako sis, maraming salamat sa mga baong kaibigan. God bless everyone. Marabas muna ako sa Manila madam. Sige, mag-ingat ka po Manay Bicol. Ingat ka po, salamat. Voice Charlie TV, ayan. Maglablaban mo ng pagmanukli, magbakas naman sana. Perfect ba ang content ko kaya wala kayong masasabi. Kasama Vlog Dan Pulpak from Alex Collins nagbaba ng bahay. Kasama Vlog, I ask you samahan mo ako. Di ka nakinig, ako na lang nauna. Ano ba yun, oy? Hindi man ay Bicol, salamat lalabs. Southern Leyte, Southern Leyte. Ako pag nagbakas walang sinabi Pulpak, just comment exactly what about the video. Ayan. Yan Mix nagbaba ng bahay. JN Lalabs. Victoria Dan, Shana All, malaki bahay. Malaki bahay niya ni Madam. Yan, gumuhit na si Kasama Vlog. Kuya Pabs, nandito ka pa ba Kuya Pabs? Pabs, Kuya Pabs, nandito ka pa ba? Kuya Pabs. Pabs TV Vlog, nandito ka pa ba? Wala na ata siya. Victoria Adventure, sumama po ako. Nakasabit lang. Tandaan nyo, ang hindi nagbabalik ay umaatras. Collins, nagbaba ng bahay. Fly high, butterfly, ambot. Yan Mix, silipin ko nga yung bahay mo. 87 si Yan Mix. Ayan, road to ano to. Muna tayo mga nalab sa mga maliliit na bahay.
Tamsakan kita, Joren, sa premiere mo, lalabs. Ikaw sunod ko dyan, wait lang. Mga lalabs, yung nakapin po, bibi pa yung bahay. Salamat, Alec Pence. Ikaw ha, kasama. What sinanggo ka? Ha? Dragon Dan po, Dragons. Mapapasa na all ka na lang sa laki ng bahay, Dan. From Lovers All. Dan sa nakapin kanina from Alex Pence Vlogs. Yan kasama vlog Dan sa'yo si Alex kanina, lalas pasuklian. Alberto nagbaba ng bahay. Ano, pag-graduating nyo ko, host, malapit na ako sa buntot. Saang buntot ba? Sa laylayan, malapit ka na sa laylayan. Ayan. Coach Charlie TV, Alex should let's go. Good night, host from here. Sige, Collins, good night. Enjoy. DJ Tolets Remix. Sayaw lumit sila. Ano ba yun? Love you all, including pretty host here. Let's love each other. Amazing Health, nagbaba ng bahay. Coach Charlie, ayan. Yan mix Dan, dikit sa iyo, patamsak sa premiere. From Roselyn Rivera, patuslok sa premiere from Alex. Mag-enjoy ka muna bago matulog. Sayo muna saglit tayo. Yan mix, nakapin ka, wag ka magbaba ng bahay, mamaya ka na magbaba, lalabs. Ayan yan mix, dikit na kita, lalabs. Dami kong comment, naradoble. Nadadala ako, host, haha, from Lovers All. Bongs Word, migrad shoutout. Coach Charlie TV, nagwa ng bahay. Roselyn P. Rivera Dan Sukli from Yan Mix. Yung nakapin, mga lalas, tamsakan natin, dikitan, yung nakapin. Taas kamay sa di ko pa nasuklian from kasama vlog. Yan mix OTW from Bongs World. Salamat Lods Alex, patuslok sa premiere. Ayan. Bongs Dan po. Yan mix. Ayan, dikit na ako sa'yo, lalabs. Yan mix. Sa main ko, lalabs, sukli na ako sa'yo, ha. Yan sa nakapin, mga lalabs, 10 na lang. Road to 100 po ang nakapin. Sukli na ako sa'yo, yan mix. Sa main mo. Gord snip. Ang hirap naman i-pronounce. Coach Charlie TV ay nagbaba ng bahay. Sabay mo ako, yan mix. Lapit ka ng graduate 9 na lang. George Nip, haha, from Lovers All. George Nippy. Ano ba yun? Sabay mo ako, yan mix. Kala ko si Andrew eh. Kala ko si Andrew ito eh. Si Andrew nga ba to? Ayan. Jordan kasi name asawa ko.
Ako, Snappy, kaya George Snappy. Corn chips. Tamsak Dan, Bridyo. George Snappy Dan, ang binaba, ang hirap bang pangalan tapos na oy. Ang hirap niyang ipro na. Kuya Charlie nagbaba ng bahay. Yan mix dan pulpak with bakas, pasukli naman po from Bong's World. Ayan yan mix. Pasuklian si Bong's World lalabs. Dan na sayo. Lin Linabi vlog. Miglag shout out. Lin Linabi. Ayan, meron yan ng jacket. Matangirap na mga pangalan yung basahin. Apat dikitan tayo, ayan. Bridyo, apat dikitan tayo, sukli agad, ayan. Bridyo nagbaba ng bahay, Victoria Adventure USA Paul Watch, pasilip na lang CC. Salamat Madam Victoria, God bless. Linlin Abi Vlog, ayan, thank you host. Kamu bababa ninyo inyong main, oy, nalibog ko adto na ko lain. Mga lalabs. Ayan, Linlin Nabi. Abi Vlog. Hirap pa sa'yo. Bong's World Dan po. Ako from Jorens. Yan mix. Nandito ka pa ba yan mix? Oy. Nalilito ako host pagpunta ibang bahay. Kayo talaga si Pine ko. Napunta ka sa ibang ilis. Prod Pinoy, Miguel shout out. Ayan, malapit ka ng graduate. Mag 100 ka na. Boy Hunter, Miguel shout out. Junior Secret, binababa ni Nightbot. Eid Mubarak from Proud Pinoy. Lalab, Miguel shout out. Proud Pinoy, Eid Mubarak Lalads. Nasa Dubai ka ba? Ayan. Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay. Bridyo Dan from Lovers All. Bridyo Dan Dikit, ang ganda ng view from Roseline. Ayan. Koy Charlie TV, nagbaba ng bahay. Daya kayo main ako ha, baka dikit nyo ninja kaya nahulog. Boy Hunter Vlog, nagbaba ng bahay kasama vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Linlin Abi Vlog, nagbaba ng bahay. Linlin Abi ng dikit. Ayan, from Bridyo. Boy Hunter, nagbaba ng bahay. Ilan na ba yung nakapin? Yung nakapin po, road to 100. Mga lalag, 7 na lang, 7. 7 na lang sa nakapin. Wait lang at may harang. May sabi niya, Lovers All Dan, full pack with bakas. Thank you from Bong's World. Lovers at Roseline OTW from Bridyo. Mayayari ako kapag main gamitin ko. Malalaman ng asawa ko na nagpuyat ako, away naman isang busang ha ha ha. Saan ba yung asawa mo? Nasa abroad ba yung asawa mo? Vice Charlie TV, nagbaba ng bahay. Main channel here, pwede po patamsak sa premiere. Sige Proud Pinoy, tamsakan natin yan lalabs. Bridyo Dan Sukli, ha ha ha, Bong's World. Boy Hunter, nagbaba ng bahay. Natawa si Roseline tuloy. Linlin Abi Vlog, Dan po ako from Jorens. Ayan. May harang. Yamix Vlog, ay mga lalabs. 7 na lang po sa nakapin, 7. Ayan, let the love begin mga kapatid. Mga gwapo o gwapa. Anim na lang po sa nakapin mga lalabs. 6 na lang. Nasa Kuwait, Lods. Hawak niya main ko. Ayaw nga mag-YT ako kaya patago lang to ang account ko.
Okay lang yan mag-white tea kaysa naman mambabae ka, di ba? Anong gusto niya, iba yung dutin mo o yung white tea? Sabihin mo sa kanya yan. Okay lang yan, dinudot-dot mo yung white tea, wag lang yung iba dutin mo. Agoy! Sabihin mo yung sasawa mo, oy, ayan. Okay lang yan, at least nalilibang ka, ayan. Kaysa naman iba yung pagkalibangan mo. Baliktad si Mrs. Oy. Joke lang, lovers all. Baka seryosohin mo. Kaya nga sinabi ko na yan, sagot niya. All of the above sagot niya. Sabi mo hindi pwede yun, oy, libangan lang, oy, ayan. From Rosalyn, natawa tuloy si Rosalyn. Boy Hunter Vlog, dan dikit tamsak may bakas po, ayan. Linlin Abidan balik from Boy Hunter. Visayas Basketball nagbaba ng bahay. Lalab Mr. Mastelar Migalab shout out Lalabs. Lovers all ha. Ayan, natawa tuloy siya. Ayan, Mr. Mastelar Lalabs. Saan na ba yun si Proud OFW? Bungsor nagbaba ng bahay. Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Sobrang takot si sa asawa niya. Tamsak dikit tayo. Mga bata din ang bahay tulad ko. Rosalyn at Lovers Dan Sukli from Bridyo. Mga lalabs, 5 na lang po sa nakapin. Kaya daw parang lagi ako sabog pagkausap nga ako kasi puyat sa YT. Yummy Mix Vlog Dan from Boy Hunter Vlog. Ayan, Yummy Mix Vlog. Pasuklian si Boy Hunter Dan sa'yo. Visayas Basketball nagbawa ng bahay. Ayan. Boy Hunter nagbaba rin ng bahay. Linlin Dan, dikit sa luto mong sarap, patamsak din, salamat. From Rosalyn. Lovers all, lagyan mo kahit isang video ang ninja para di ang galing ni Lolo. Ayan. Tamsak host Dan from Cheats TV. Cheats TV Migalab shout out. Lilin Abi Vlog Dan po idol full package from Proud Pinoy. Ayan. Nakakapuyat talaga si Whitey Lalas. Mr. Mastelar, lablabin nyo po si Mr. Mastelar mga lalads. Yan yung nakapin, ilan na lang sa nakapin? 3 na lang po sa nakapin mga lalams. 3 na lang po sa nakapin. Sir Ebs, Tamkis Dan po, host with harang pa po. Sir Ebs, kumusta naman yung vacation mo? Nasa Pinas ka na. Sir Ebs. Tamkis, salamat sa patamkis sa mga langga ko na dumikit. Full watch ko kayo mamaya. See you later on your videos. Sir Ebs, nasa Pinas ka na. Kumusta naman ang Pinas, Sir Ebs? Kasama Vlog Dan. Mr. Mastela ay nagbaba ng bahay. Boy Hunter Eddie Garcia ng YT. Yan mix. Ngayon ang alam nga ng trabaho ako, di niya alam nag-YT ako pasaway ha. Huwag mo nang sabihin lalabs. Linlin Abi Vlog nagbaba ng bahay. Thank you Mr. Mastelar Lalab, thank you. How are you? Nakapindan from Cheats TV. Yes po, host po. Ayan. Enjoy ka dyan, Sir Ebs. Visayas Basketball 20. Mga lalab, sinong may 20 dyan? Ayan si Sir Ebs, may 20 yan, madami. Visayas Basketball. Iyain mo si Sir Ebs. Maraming alaga dyan. Hindi ka nag-gilis, Sir Ebs, dyan? Busy ka? Dating dikit Ate Victoria from Kois Charlie. Ayan, Bongs World, nagbaba ng bahay. Linlin Abi Dan full package with Bongs World. Ayan.
Yan mix dan dikit from Bridyo. Yan mix, suklian mo yung mga dumikit sa'yo ha. Kabuyaw dan po ako from Jorens. Jorens ng baba ng bahay. Linglin Abidan po from Lovers All. Visayas Basketball. Lalabs. Oy. Yan mix vlog na mix na kita pakimix naman from Victoria Adventure. Visayas Basketball nagbaba ng bahay. Linlinabi vlog nagbaba ng bahay. Bongs World Jorens on the way. Jets TV Kois Charlie nagbaba ng bahay. Ayan. Ang channel mga dalas pinababa ni Nightbot. Labilabin naman po natin. Ang masamahos may account din pala siya na di ko alam. Andito pala siya. Ano, paktay ako. Hahaha. Yan mix vlog please. Pasuklan si Victoria Lalab. Yan mix. Paki-return kay Victoria Adventure Lalabs. Boy Hunter vlog. Baka nga nagwawaiti rin yun ano. Lalabs. Yung sawa mo. Yan mix vlog please return to Victoria Adventure. Boy Hunter. Ayan. Nilinabidan po dikit from Roslyn Rivera. Lovers All. Joren Stan from Visayas Basketball. Kabuyaw dating dikit from One Day TV. Koy Charlie Stukli. Dami namang harang. Harang host. Bridyo dan Sukli from Yan Mix. Koy Charlie TV nagbaba ng bahay. Yan Mix vlog pulpak dan with baka salamat. At Bilto Arin na nagbawa ng bahay. Roslan Rivera Dan, di pa po host, nag-try lang ako pag may time na po. Busy Sir Ebs, nag-i-enjoy sa vacation. Ayan. Boyanter Vlog, nagbawa ng bahay. Lovers All, Kois Charlie. Tas magkita po kayo dito kay Lalabs. Lagot na. Roselyn Bahay from Lilin Abi Vlog. Roselyn nagbaba ng bahay. Victoria Dan Sukli from Yan Mix. Boy Hunter Eddie Garcia ng YT. Yan, nag-ano na siya si ano. Gumuhit na siya. Sino ba yung nandito? Mr. Mastelar. Nandito ata si Mr. Mastelar. Roselyn Dan Sukli. Tawa si ano Lods, baba muna ako Lods sa balikan ako baka madali ako maya. Salamat tos, God bless po sa lahat. Roselyn, Linglin Abi, Vlog Dan. Butterfly. Si Linglin Abi 135, bibi rin yung bahay nito. Paro G. Ayan baby yung bahay niya mga lalab. Si ano gumuhit na. Si Yan Mix. Yawara Boy Hunter hahaha. Picture lang ako naglalaba Lods. Balik ako salamat. Joanna GP Dan from Chits TV Bicolan ng Oragon. Roselyn Rivera ayan ang baba ng bahay. Johari patamsak guys sa premiere. Sige tamsakan natin Johari. Madam One Day TV nagbaba ng bahay. Dan po Joan GP from Chits TV. Kois Charlie. Mr. Mastelar nagbaba ng bahay. Tamsak na Lalabs oy. Ayan Mr. Master Love, labing natin mga lalads. Chits TV nagba ng bahay. TW Albert Alberto Rose Balsomo Pulpak. Dan po sa premiere mo with Bakas. Dan sa nakapin from One Day TV. Matamsak guys from Johari. Ayan matamsak na kita Johari. Palablab po nakapin mga lalas baby pa yung bahay niya. Sa bahay mo ako ano Linglin Abi. Yung channel mo pala to.
Yan, Lin Abi, 135 ka. Post dan na po ako sa nakapin. Kay Yan Mix Vlog. Ayan. Yan Mix, lablabin mo yan si Sir Ebs Lalabs. Maraming ayuda dyan. Dami dyan banana. Pabalikan na lang Lalab Yan Mix. New upload guys, pa-view from Visayas Basketball. Koy Charlie nagbaba ng bahay. Lablabin natin yung aking member mga lalas. Nandyan si Sir Ed, si Mr. Mastilar. Suklan na kita, Lin Abi ha. Lin Abi Vlogs. Juhari, Hakob dan sayo tamsak bell all to you from Juhari. Tamsakan ko yung Juhari, wait lang. Lin Abi dan dikit from Nars Anton Miguelab, shout out. Yan Mix Vlog dan sukli from Lin Abi. Juhari dan from Roselyn Rivera. Yan Mix Vlog dan from Pubs TV Vlog. Lin Abi dan po from Cheats TV. Juhari dan from Nars Anton. Boy Hunter nagbaba ng bahay. Ayan, Pubs TV Vlog nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab. Chits TV nagbaba ng bahay. And si Sir Rebs nagbaba po ng kanyang bahay. Lablabin po natin mga lalabs. Marami pong dyan kay Sir Rebs. Banana. Nurse Dan Sukli. Nurse Anton nagbaba ng bahay. Harangos from Alberto Arena. Ebs Mamalinta Dan Sukli. Ayan. Nurse Anton Dan Sukli from Lin Abi. Kay Charlie nagbaba ng bahay. Nurse Dan Tamsak Dikit. Ayan, Juhari nagbaba ng bahay. Jorens, Nurse Anton Dan. Nurse Anton nagbaba ng bahay. Kois Charlie nagbaba ng bahay. Jorens Channel Dan dikit from Nurse Anton. Jorens Channel, ayan. Dan dikit from Nurse Anton. Alberto Dan Sukli. Inlablabin natin si Mr. Mastelar mga lalabs. Yan nagbaba ng kanyang bahay, Mr. Mastelar. Nurse Anton Dan dating dikit, tamsak na lang po patamsak sa premier. Ayan. Kuya Charlie Dan sa'yo pabalik from Juhari. Sabay mga kuuli lalabs. Lin Abi. Boy Hunter, ayan. Dan na daw sa'yo si Hakob, pasuklian na lang. Wala, bakit nagbaba yung yung nakapin? Kinain ba yung bahay mo? Kinain yung niya, yung nakapin. Sir Ebs, ayan, nagbaba ng kanyang bahay sa Sir Ebs. Lalabs, Lin. Hala, 145 ka na kanina, ba't ganun?
Kinain yung banana niya, yung nakapin. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Kinain yung nakapin, di ba? Pabs TV Vlog Dan. Boy Hunter nagbaba ng bahay. Pag ganun lalabs, imbis na tumaas ka, bumababa ka. Kuya Jess, ayan, Miguel shout out. Basta Southern Lake Mix DJs. Magkasayaw jud ka. Kuya Charlie nagbaba ng bahay. Thank you, Idol. Nurse Anton from Rosilin. Miguel shout out. Good morning from Kuya Jess. Fly high butterfly. Linlin Abi. Kuya Charlie TY Dan also sa'yo. Fly high butterfly. Yan, Mr. Mastelar nagbaba ng bahay. Lalabs, Linlin Abi. 4 na lang po sa nakapin host. Nagkalagas si Lolo ngayon host. Baba ko muna nga yung nakapin XX Mix TV Vlogs. Harang. Sayang ng mga dinikit ko. XX Vlogs, Lalab, meron ka ng jacket. Nangain ba si Lolo? Sayang ng dinikit ng nakapin noon. Wala, nangain na nga mga lalab si Lolo oy. Yung nakapin, akala ko mag 150 na siya. Suhana. Salamat host. Kinain lalabs yung ano mo. XX Mix Vlog. Migalab shoutout lalabs. Ito na lang sa nakapin mga lalabs. Sayang lang, kinain lang ni Lolo oy. Asarto si Lolo. Full pack sa nakapin, tamsak dikit from Kuya Jess. Kinain. Migalab shout host Kois Charlie TV. Yung 2 na lang po sa nakapin mga lalas. Baka ubusin pa ni Lolo yung banana niya. Montilla Mobiles and Migalab shout Lods XX from Kois Charlie. Yan, Kois Charlie nagbaba ng bahay. Yan, Mix Vlog nagbaba ng bahay. Mr. Mastelar dan po ako from Joren's channel. Lalab Mr. Mastelar, kali return lalabs to Joren's. Jotors lalab Migalab shout out. Yan, nag 140 na yung nakapin. Hindi siya nagano kasi kinain ni Lolo yung mga banana niya. Mr. Mastelar, nandito ka pa ba lalabs oy? Sir Ebs. Gawa mo na kita lalabs, Linabi lalabs, kinain yung saging mo. Rose tamsak sa premiere. Kamu gapami sa Mantilia, DJ Toyo, Mobile Sounds. Dikit na kay Rose sa premiere from Kuya Jess. Ayan. Rose tamsak premiere from Kuya Jess lalab, pabalikan na lang. Maraming salamat po from Linlin Abi Vlog. Maraming salamat din lalab Linlin.
Ayan, Boy Hunter Vlog nagbaba ng bahay. Mr. Master, mga lalabin po natin. Ayan. Sa XX Mix Vlog ba? Ang laki ng bahay. Salamat Kuya Jess from Rosilyn. Ayan. Thanks XX from Kois Charlie. Kuya Jess Lods. Shout out kapatid. Ayan si Sir Rebs nakapin po mga lanas palablab po nakapin. Boys Hunter Vlog. Ayan nagbaba ng bahay. Mr. Master, lablabin natin mga lalabs. Ayan, nagbaba ng bahay. My boy. Nang. Mr. Master, ayan, Chits TV nagbaba ng bahay. Bruchito Channel, ayan, binababa ni Nightboot. Malablab din ako mga lalabs. Kois, ingat palagi idol from Kuya Jess. Ayan. Sa nakapindan pulpak. Sir Ebs, dan na po siyan mix vlog. Sa nakapindan. Ayan. Ayan, Jelais Travel and Fun, Miguel Love shout out. Ebs Mamalinta, dan po ako from Jorens. Yan Sir Ebs, dan na po si Jorens. Pabalikan na lang po, salamat. Miguel Love shout out host from Jelais Travel and Fun. Thanks Kuya Jess from Kois Charlie. Kuya Jess dan from Pubs. XX Mix Vlog dan from Boy Hunter. Kois Charlie TV nagbaba ng bahay. Pubs TV Vlog nagbaba ng bahay. Boy Hunter. Ayan. Mission TV mga lalatlabin po natin. Palablab naman ako mga talab sa binababa kong bahay. Salamat. Lalabs out na ako. Lalabs, mamimili pa ako para sa tindahan ko. Sige Roselyn Lalabs, salamat. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Salamat Lalabs. Thanks po Boy Hunter, kalimbang na din po sa'yo from XX. Ebs full pack nakapin host, dikit kalimbang idol from Kuya Jess. Ayan Kuya Jess, dan po si Sir Ebs, pasuklian na lang po si Kuya Jess, dan po sa'yo. Oras Garden Lalab Miguel Love shout out. Boy Hunter nagbaba ng bahay. Mission TV dan po from Yan Mix. And thank you so much Lalab sa pagdikit kay Mission TV. Nagsusuklian Yan Mix, magbakas ka lang. Jelais Travel and Fun. Ayan, nagbaba ng bahay. Alberto Arena dan from XX Mix Vlog. Salamat idol host. Ayan, salamat din sa'yo. Ayan mga lalas, palablab din po ako sa mga binababa kong bahay. Salamat. Ayan, Laniski Vlog and Ping Vlog. Kuya Jess nagbaba ng bahay. Silipin natin yung bahay ni Kuya Jess. 238 pala si Kuya Jess. Sige po Kuya Jess, ayan, dikit ko to sa'yo. Wait lang Kuya Jess ha. Bibi pa lang idol eh. Yan, nasa bahay mo ako. Alberto Arena nagbaba ng bahay. XX Mix Vlog dan full pack with bakas. Salamat. From Alberto.
Sa mga didikit po, may dalawa na sukli, maya na lang, luto lang po. Lola nyo, dinner na, gabi na po kasi dito sa amin. Sige lang, lalang. Ayan si Mr. Jess. Nagsiswimming. Siya mapigilan, di ko siya mapigilan. Hi. Di ko siya mapigilan. Kuya Jess, wait lang lalas. Ang channel Pulpak Dan Puwid Bakas, salamat. From Alberto Arena, salamat lalabs Alberto. Hindikit mo na to sa'yo, Mr. Jess. Mapigilan, di ko siya mapigilan. Boy Hunter Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Boy Hunter. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, Boy Hunter Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. everywhere. Tuba, tuba, ne. Mr. Jess, nasa bahay mo ako. Travel and fun, Pulpak Kalimbang. Dikit may bakas, nice video from Kuya Jess. Mama Jidan po from Yan Mix Vlog, salamat lalabs. Mr. Jess, sa bahay mo ako uli. Oras Garden Dan po ako from Joren's channel. Ayan. Fly high butterfly. Southern Lady. Tuba, sige, tuba, tuba. Tuba, tuba, sige, tuba, tuba. Tuba, tuba, sige, tuba, tuba. Tuba, tuba, sige, tuba, tuba. Ana May Aqua yun. Migalab shout out. Hello po. Yan Ana May, migalab shout out. Nakadikit na nata kita kanina from Girlies Live po. Pinsan niya. Kanina. Yes, lalabs, naalala ko na kanina. Pinsan ka niya, ako nga pala. Ayan, migalab shout out sa'yo, Annalyn. Yung magandang magaling kumanta. Migalab shout out, lalabs. Mr. Mastelar, lalabs. Sana ba yun siya? Tuba, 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 sige, tuba, tuba. Sige lang, Ana May, dyan ka muna, lalabs, ha? Everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Napin ko lang si Mr. Mastelar. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba. Jess, na nasa baba na kita dinidikitan, lalabs, ha? Jess. Southern Late Mix DJs. Ana May Aqua yun. Ayan, lablabin natin yan, mga lalabs. Thank you po.
Puchi Pan, mega love shout out Puchi. Good morning Puchi. Ayan Puchi, may jacket ka na lalabs Puchi. Ayan Mr. Mastelar, nakapin po mga lalabs. XX Mix Vlog, dating dikit thumbs up. Hi po Moms Chorus Garden. Dan po ako ang sukli ko sa'yo. Ayan. ORW Chorus. Dan from Kuya Jess. Ayan, Koy Charlie nagbaba ng bahay. Koy Charlie TV nagbaba ng bahay. Sir Arcons, may kalab shout out. Salamat sa paharang mo dyan. Thank you. Si Ana may aqua yun, baby pang bahay. Nalalab nyo yung mga lalabs, napakagandang babae. Yan, bago lang yung kanyang YT. 42 pa lang siya. Sige lalabs, pagkatapos nung nakapin, na-burn siya. Baby pa yung bahay niya. Si Ana May. Wait lang Ana May ha. Work again from Puchipan. Lalabs, thank you. Chorus Garden nagbaba ng bahay. Oh, thank you po. Good morning po sa lahat. From Ana May Aqua yun. Ayan. Arcons nagbaba ng bahay. May love shout out lalabs, Arcons. Chorus Garden, pulpak dikit kalimbang from Kuya Jess. Ayan. Ana May Guanon, pulpak from Alberto Arena. Ayan. Napakagandang awitin, maganda pa. New video from Dragon Gaming, lalamig love shout out. Ana May Aguayon, dan pulpak pasukli po, ang ganda mo. From Yan Mix. Haranghos from Alberto Arena. Lalab, salamat sa paharang. Mr. Mastelar Dan from Pubs TV Vlog, salamat lalabs. Kuya Pub, salamat. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalabs. Palablab naman po ako sa nakapin, dalawa na lang. Dan Sukli Alberto Arena from Ana May. Ayan. Dan from Chorus Garden Yan Mix. Pasuklian na lang. Parang yung camera ko tabingi, naka-straight naman yung upo ko eh. Bakit tabingi? Parang tabingi yung camera ko eh. Kanina pa ako tabingi. Papansin nyo yun mga lalabs. Ayan, straight na. Kanina tabingi eh. Parang feeling ko lagi akong nakatagilid eh. Ngayon okay na. Oh my God. DJ Dolets Remix. Ebs, bahay mo. Punta ako from Kuya Jess. Kuya, Sir Ebs, bahay mo daw po, Sir Ebs.
Ana May. Dan Sukli Joren's channel. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ana May, baba ka ng bahay, lalabs. Yun na, nakita ko na yung bahay mo. Ayan si Ana May po, baby pabahay mga lalabs. Thank you po lalabs, thank you din. Ayan. Sabahin mo ko Ana May. Yung kumakanta siya mga lalabs. Ana May, kasing ganda mo si host. Sana all maganda. Ang ganda ni Ana May, oh. Ang ganda na ng boses, maganda pa. Sana all. Sir Ebs, dikit na po idol, nasa airport full pack. Ayan. Pabs TV vlog dan po from Jorins. Ayan, nasa bahay mo ko Ana May lalabs. Ayan, ganda. Pabs TV vlog dan po from Jorens. Wow naman, thank you po. Bayo, saglit na lang po ako, balik na lang uli sa LS mo. Sige lalabs, Kuya Jess, thank you lalabs. Salamat. Adventure ni Andy Boy TV, Miguel Love shout out. Tamsak host. Yan, salamat sa yung patamsak. Adventure ni Andy Boy TV. Mr. Mastelar full pack done with Bakas. Salamat from Alberto Arena. Ayan. Ana May, 44 daan. Amazing Health, nagbaba ng bahay. Ayan, Ana May, nasa bahay mo ako lalabs. Amazing Health, nagbaba ng bahay and Chorus Garden. Okay po, pasok na idol sa trabaho. Bye-bye everyone, ingat ang lahat. Salamat sa dumikit. Sige Kuya Jis, pag-ingat ka palagi dyan. God bless. Thank you. Sabay mo ko lalabs, Ana May. Mawi nang nang, oy. What are you doing? Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Yung pusa ko. Higit everywhere. Yung pusa ko nakaupo. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Drink now. Higit Kasi mangot, oy. tuba, tuba, ne. Drink now. Higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Kuya Jess, thank you so much. Dan Sukli Amazing Health Africa from Ana May. Aqua yun. Nilalabi natin si Ana May mga lalabs. Maganda na ang boses, maganda pa. Tuba, sige tuba, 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 Hmm. sige tuba, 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 sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Basta Southern Later Mix DJs Makasayaw jud ka. Alberto Arena lalabs, thank you so much. Layo, Dan Sukli yan Mix Vlogs. layo, sa sakit pero bukol sa igit. Layo, sa sakit pero bukol sa igit. Dan Sukli yan Mix Vlogs from Ana May. Kuya Jess. Tuba, tuba, sige tuba, Yan Ana May, sabay mo ko uli lalabs. tuba, Ano sige yun? tuba, tuba. Sorry po, mahina pa ako kasi baguhan pa. Pasensyahan nyo na. Ganun talaga lalabs, oy. Yan Ana May, sabay mo ko uli. Sige lang, kaya mo yan. Tagtuba o.
DJ Dollars. Yan sabay mo ko uli, Ana May. DJ Dollars. Remix. 47 ka na. Dan dikit Joren's channel from Coras Garden. Ayan, salamat Lala. Darna. Oo nga, thank you po sa inyo. Ayan. Taksan nga natin konti. Sayaw muna tayo mga lalab, sayaw. Sayaw muna tayo. Salamat po Sir Ebs. Ana may pasuklian si Sir Ebs. Dan sa'yo lalabs. Sayaw muna si host. Patalas ta saglit. Harang ho, salamat sa paharang lalabs. Dan sukli Ebs mamaling tablag from Ana May. Galing sumayaw ni Oz. Wow. Coras Garden Full Pack, Dan. Ayan. Ram Alberto. Harang ulit, thank you. Ayan. Dikit muna tayo. Sige sana ang pagsaot manay. Ang lakas ba ng music ko? Narinig niyo pa yung boses ko? Sabay mo ko uli Ana May lalabs. Out muna ako host and sa lahat thank you. Sige lalag salamat. Magayunon maray host. Uroy. Lalab sana may agwayon, please mag-upload ka pa ng maraming videos sa channel para dire-diretso na ang update ni Lolo dyan sa channel mo. Ayan. Malis na ata siya. Sino pang dumikit para mabalikan? Sige po Sir Ebs.
Ambot man talaga hang. Thanks po sa pag-pin ulit, host. Salamat din, lalab sa namin. Mag-ingat ka palagi dyan. God bless. Coras Garden. Ayan, nagbaba ng bahay. Coras. DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. This is the mix of DJ Torrance. Get ready to party together with Southern Lake Mix DJs. The Amazing List Dan po from Yan Mix Vlog. Sige, lalab, salamat. Alam ko na KLS yan eh. Si Yan Mix, salamat. Alberto Arena, dating dikit, tamsak na lang at watch sa video. Dan sa nakapin from Victoria Adventure, harang host. Lalab, salamat sa paharang, lalabs. Nalubat na to. Dan sa nakapin, Alberto lalab pasuklian si Madam Victoria. Salamat. Victoria Adventure USA Pulpak Dan po with Bakas. Salamat po. Mag-charge lang tayo mga lalabs. Thank you so much sa pag-pin mo sa bahay ko. Ayan. Salamat din po, Coras. Nagbaba ng bahay, lalabs. Coras, lalabs. Ana Aquayon Dan from Pubs TV Vlogs. Kuya Pubs, nagbaba ng bahay. Ang galing ni Kuya Pubs sumayaw. Ayan, sana all. Nagtitiktok. Ayan, dan TikTok mo, Kuya Pubs. Galing mo palang mag-TikTok. Bayad agad. Coras Garden, Pulpak Dan po ako sa bahay. Ayaw mo ba yun, Madam Victoria, nagbabayad agad? Mga makalimutan niya. Ana may tindikit from Adventure ni Andy Boy. Umalis na siya. Pubs TV Dan dikit, tamsak, may bakas pa po. Pubs TV Dan dikit, tamsak, may bakas po from Yan Mix. Ayan, Kuya Pubs. Pabalikan po si Yan Mix, lalabs. Dan na po sa'yo, salamat. Jing TV channel ang binababa ni Nightboot. Mga lalabs, salamat. Yes, from Madam Victoria. Alberto Arena, dating dikit, tamsak na lang at watch ng video. Yan Mix Dan na ako kanina from Victoria Adventure Channel.
Anong araw ba ngayon mga lalabs? Nakakalimutan ko na yung mga araw na nagdaan. Ano na pala ngayon is May 4. May 4 na pala ngayon. Harang host, lalabs, thank you so much sa iyong paharang. Ano kayang balita sa aking settlement? Salamat sa iyong paharang, Alberto Arena Lalabs. Bunson Mobile Sound. Jing TV channel, tamsakdan po sa premier mo dating dikit, salamat. Yan mix lalab, salamat. Salamat naman. Alberto Arena dan dikit from adventure ni Andy Boy. No more. Adventure OTW from Alberto Arena, mga lalab, salamat. Baba po bahay mo ay from Alberto. Amazing Health Africa tamsak dan dating dikit. Lalabs ay amazing list. Alam, nakailis ka di ba? Dan tamsak host. Alam ko nakailis ka lalabs eh. Lalabs amazing list. Kala ko nakailis ka na si Arnaldo Lick pumunta. Huwag naman sana akong malaglag. Diyos me oy, huwag sana akong malaglag. Ayan, bumalik na. Amazing list, Dan, pasukli. Mga 15 minutes pa Hey Arnaldo, stop saying like that. I already connected to you. I'm Bicola ng Oragon also. Naglabin natin mga lalab si Amazing List after si Budol, may galab shot sa'yo. Harang host. Yan mo na yan siya, Madam Oy. Huwag na lang siyang pansinin. Buti di siya pumunta kanina, sobrang daming tao. Kanina ang daming tao eh. Naabot ng 20. Ngayon kumunti na lang siya. Napagod na sila, nagsitulugan na. Nagsipasukan na sa mga trabaho nila. Si Kinarang, 3 minutes. Lalab, salamat sa iyong paharang. Si Budol, may galab shoutout daw. Arnaldo Dan return.
Arnaldo Dan return. Huwag mo nang pansinin si Arnaldo yan, Mix. Papansin lang yan siya. Ay, ay, ay. DJ RR Remix. Ay, ay, ay. Saan po kayo, host? Nasa ano, Lalabs? UAE. Sound. Nasa UAE ako, Lalabs. Ano na dito, 4:15 ng umaga. Ikaw, saan ka ba? Ayan. Keep in touch na lang, host. Kulang sa pansin si Budol. RR Remix. Hayaan mo na siya, Madam Oy. Hindi ko rin siya tinatanggalan ng ano, ng jacket kasi dagdag pa rin niya ng WH. Hayaan mo na. Hinaan ko nga to. Dagdag din yung WH kasi ibang lahi yan eh. Pag ibang lahi kasi yung WH double eh. Times 2. Kaysa sa Pinas. Coras Garden ay nagawa ng bahay. Ayan mo na yan siya, madam. Andy Boy, TV Pulpakdan. Paro G. Tamsakdan host, Bongski Official, mega love shout out. Bongski Lalab. Bongski Lalab, mega love shout. Sir Ebs. Yan si Sir Ebs. Ano na ba sa Pilipinas? 4, 5, 6, 7, 8. 8:17. Meron pa tayong 2 hours. Maaga pa mga lalabs. Adventure ni Andy Boy Dan from Pubs TV channel. Andyan pala yan, host. Panay mention pero di naman dumidikit. Kung nandyan siya, lalab, hayaan mo lang siya dyan. Pati ako mini-mention niya eh. Kuya Pubs, nagawa ng bahay. Tumunog na yung kampana. It's a prayer time na mga lalams. Display si Budol. Ayan mo na yun, Madam Amazing. Dagdag din niya ng WH. Kasi matagal yan umalis eh. Bongski Official dan Pulpak from Yan Mix Vlog. Bongski Official, pasukli na lang from Yan Mix. Ayan. Umalis na nga eh. Umalis na siya. Nakaintindi ata. Southern Later Mix DJ. Ayan, nandyan pa. Bumalik. Kala ko nag-CR si Arnaldo. Bongski Official Dan. Sukli.
Ibs mamalintadan. Host, tusok lang po ako sa nakapin. Dating dikit na po ako. Ayan. Yan, Sir Alberto. Dan na si Sir Ebs. Dating dikit daw po sa'yo. Yan Mix. Ayan, nagbaba ng bahay si Yan Mix. Yamix Vlog. Ko lang yung pa ko manangalay ba? Yung pa ni Usoy. Yung pa ko. Kadukha Vlog, morning ma'am, nagilab shout out. Kadukha. Ayan, may jacket ka na, lalabs. Kadukha Vlog. May jacket ka na, Kadukha. Hanggang 9 AM lang po ako, host. 8:21 na dito sa amin. Ayan. Saan ka ba? Yan Mix. Saang bansa ka? Sa ano ka ba? US? Nasa Japan ka ba? Napunta. Tingnan natin yung bahay mo. 4, 5, 6, 7, 8. Sa Pinas ka pala. 8:21 nga pala, tama. Nga pala, nakalimutan ko. Pinas po. Nasa Pinas ka. Sige lang, Yamix lalabs. Lily, may love shout out. Lily. Yan si Lily, nagbaba ng bahay. Lily. Dan pasukli. Arnaldo. Southern Laker Mix DJ. Hi, butterfly, butterfly. Ganun ba yun? Ganun ba yung sayo nun? This is the mix of DJ Donuts. Fly high butterfly. Fly high Butterfly. Dan sa nakapin, Alberto. Pasuklian si Kadukha Lalabs. Bata pa yung bahay niya. Basta Southern Laker Mix DJs. Makasayaw jud ka. Ano pa yung bahay niya, baby? Fly high Butterfly. Fly high butterfly.
Dan Lily, please connect from Chorus Garden. Ayan. Kadukha sa bahay Makula Labs. Parang host, lalab, salamat sa parang walang siper mga music mo host. Ito wala. Yung isa, yung dalawang music ko, madam, amazing. Inano ko na, tinanggal lagi na lang akong nasisipian. Yung isa talaga, as in red. Wala siyang pagpipilian. Wala siyang mute. Nakailagay lang dun dispute lang. Naka-red siya, hindi siya naka-green. Ginawa ko, pinay-beat ko. Kasi yung, yung LS ko nun, 7 hours. Madami pa naman akong tao nun. Tapos inaangkin niya lahat. As in CPR siya. Itong music na ginagamit ko ngayon, ilang araw ko na itong ginagamit, wala siyang CPR. Nakaka-stress pag CPR. Nakaka-bad trip. Kadukha vlog, pasukli please. Kadukha, pabalikan si Chorus. Nasa bayan ako kadukha. Arnaldo Danoned, wag mo nang pansinin si Arnaldo kadukha. Yung iba na lang. Hindi ka naman yan susuklian. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Torres. Ganon din ho sa akin, puro CPR yung music ko, puro claim. Kaka-bad trip, madam, amazing. Puro claim, nakaka-stress nga. nung na CPR ako, nag-red talaga, red yung niya, yung dollar sign. Sa sobrang stress ko, hindi talaga ako nag-LS. Naapektuhan yung puso at utak ko. Hindi ako nag-LS, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Batang Sunstorm, Lalab, Migalab, shout out, Lalabs, oy. Laniski, 4 AM na Lalabs, bakit ngayon ka lang pumunta? Ba't gising ka pa? Anong nangyari sa'yo, di ka makatulog? Super late na ako katapos lang kumain. Hala, anong nangyari, bakit ngayon ka lang? Nag-download po kayo ng no copyright remix para walang CPR. Lalabs, yung iba kasing mga remix may halo. Tapos pag nadidetect ni Lolo, kiniklaim. Madam Amazing, anong ginagawa mo sa LS mo? Pag ganon, claim. Gaming highlights, dan full pack. Nakaka-stress kaya. Pangit naman pag walang music. Kasi ang tahimik. Kau walang sahod host, kaloka sayang palipad puro bayan. Walang sahod. Paano tayo sa sahod? Puro copyright. Hinaan ko nga yung music ko. Parang yung mga
Yung eardrum ko, umaano na. Sakit ng ulo ko, bakit? Marami ba kayong customer? Pwede naman manay, i-mute yung music. Hindi, Alberto. Hindi pwedeng ma-mute. Ang pagpipilian lang doon, dispute. Walang mute, naka-X siya. Yung mute niya naka-X. Kumain ako, di pa rin matanggal. Ngayon, inom ako ng Panadol. Yung nilalagyan ng mainit na tubig. Sige, uminom ka muna, Laniski, at matulog ka na. Wellington Pasos, Miglab shout out. Bongski, Miglab shout out Lalab. 2 beses ako na CPR ginawa ko, nag-mute lang ako tapos okay na. Yung iba lalabs, may lumalabas na mute. Pero yung iba wala. Ang pagpipilian niya lang, dispute. Pag natalo ka pa sa dispute na yan, apektuhan pa yung channel mo. Dan po sa'yo, ma'am. Kadukha. Dan sa'yo, Kuras. Ayan, ka-gaming. Ito ako sa bahay mo uli. Mas mabuti pang i-private na lang. Kaysa naman, sana all blooming. Wala kasi akong ginawa Laniski kundi matulog, lalas. Laniski, may office na bukas, di ba? Ay, mamaya may office na. Papasok na ba yung mo? Yung madam yung si Junisha? May office na yun sila, di ba? Kadukha vlog dan iwan ko na baka sukli na lang. Ayan. Parang Batang Sunstorm. Yan, lablabin natin si Batang Sunstorm, mga lalabs. Dave, magandang umaga ba? TPL, thumbs up po. TPL, Miglab shout out. TPL, may jacket ka na. Ayan. Salamat, TPL. Lalabs, TPL, salamat. Paano yung manay? Host delete na lang buong list mo or private lang? Hindi ako nag-delete, lalabs. Private lang. Sayang yun. Kailan daw kayo papasahurin, Laniski? Bukas, papalo up ko ang ilis ko. 10 hours kay dispute nakalagay. No choice, magbayad. Madam Amazing, anong ginawa mo dyan? I-private mo na lang. Dave, OTW. Yung sa akin din, Madam Amazing, naka-dispute. Hindi ko na siya private ko na lang. Huwag mong i-delete. Sayang din yun. Basta nandun lang yan, remembrance. Kaasar. Salamat po sa blue. Jacket lalad, salamat. Bakit pag ba yun, Madam Amazing, pag na-dispute ba? Ako pa, yung host pa magbabayad, ikaw pa magbabayad? Pambihira. Dave TV Dan, naiwan lang ng baka sukli na lang dito, from Batang Sunstorm. Inablabin natin si Batang Sunstorm, mga lalabs. Ka-gaming. Nandyan ka pa ba, ka-gaming, oy? Dave lalabs. Second only. Dekado kapag dispute. Mawawala ang channel mo, bismillah.
Kaya nga, madam, amazing. Anong ginawa mo doon? Dinilit mo ba? I-private mo na lang. Ganon sa akin, walang choice. Dispute lang yung pagpipilian. Wag na. Baka tayo mabuang nito. Wag nawala yung channel na to. Ang hirap na simula sa zero base. Salamat, nagbakas po. Yung sa akin, private ko na lang, hindi ko siya i-delete. Ako na lang manood mag-isa. Dadabol nyo sa bahay nyo. Alpha, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. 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 Drink now, Ingit everywhere. tuba, tuba, ne. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, ne. Dan Junior Siklot from Yamix Vlog. Lalab, salamat. PPL, ayan, lalab, salamat. Dan na sa nakapinhos. PPL Dan from Pubs TV Vlogs. Wala nakita lang bayad sa Bombay na lang kay Lolo. Ay, ambot ay. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba. Good night, host. Sige na, Daniski, matulog ka na lalang. Good night. Victoria Adventure, USA. Ayan, madam. Southern Later Mix DJs. Makasayaw jud ka. Tingnan mo, kinakain niya rin yung views. Layo, sasakit, pero pulsa, Ibig na tumaas yung views, bumababa. pulsa, ikit, layo, Nakikita ko yung views ko eh. Ayan. sasakit, pero pulsa, ikit. The Amazing Les Full Pack Dan. Po sa road trip video mo including 2 ads with bakas, salamat. Tuba, tuba, sige Tuba, tuba, tuba. tuba, tuba, sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, eh. Drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, eh. Drink now, higit everywhere. Ayan mga lalabs, na ba kayo sa nakapin? Higit everywhere. Tuba, tuba, eh. Shatag tuba, oh. Kadukha Vlogs. Tingin ko nga kung nakadikit ako sa'yo. Southern Later Mix DJs. Manay host. Lobat na. Sipi ko mag-change muna ako ha. Charge. Sige po, mag-charge ka lang muna. Panay claim araw-araw, kakabad trip. Ganon din sa akin, madam, oy. Puro claim. Kasi pangit pag walang pag walang music. Diyos mabalos manay at sa indong gabos. Ayan. Sige lang, salamat. God bless din sa'yo. Ano si Batang Sunstorm?
Hindi, Madam Amazing, may pinapagawa kong kanta pag okay na yun. Pag hindi siya makapiright, i-share ko sa'yo. TPL dan sa'yo, sir. Ay. TPL dan sa'yo, from kadukha. Pabalikan na lang lalas. Host, naantok na ako. Sige po, matulog ka na po, Madam Victoria. Yung pusa ko tulog na. Nasa tabi ko yung pusa ko. Indian Wanderer, may love shout at lalab. Exit muna, host. Sige, salamat, Madam Victoria. Matulog ka na po. Good night. Ang yung aking kuting tulog na. Bongski OTW sa bahay mo. Bye, kaya di ako active nag-type. May premiere pala si Batang Sunstorm. Tamsak ako mga lalap sa premiere ni Batang Sunstorm. Kamu gapaminga sa Mantilia, DJ Tolet, Mobile Sounds. Madalas may premiere si Batang Sunstorm po. Ba mo na kita kadok ha? Tamsakan ko lang si Batang Sunstorm. DJ Colets. Tamsak naman ako mga lalab sa nakapin. New uploads from Dragon Gaming, new video. Ayan. $57 ngayon, 26 ang naiwan revenue. Syuada. Akin hindi ko pa nakita, parang 48 ata yung ko ngayon revenue. Ping Vlog dan pasukli. Ayan. Sige lala, magbakas ka lang dyan kay Ping Vlog, magsukli yan lalams. Pati yung revenue kinakain ni Lolo. Hindi lang revenue, yung views, yung banana, lahat kaya kinakain. Buti hindi niya inuubos. Patamsak naman ako mga lalab sa nakapin sa premiere. Batang Sunstorm dan full pack tamsak sa premiere. Ayan. Sige yan, mix. Magbakas ka, magsukli yan, nandyan lang yan. Nandyan lang yan si Batang Sunstorm. Correct, host. Hindi ko na tinitingnan sa akin, naasar lang ako.
Lahat niya kinakain. Bongski Dan sa'yo sir, from Kadukha. Ayan. Alpa, tuba, Uba. drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, ne, drink now, Get everywhere. tuba, tuba, ne, drink now, igit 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 everywhere. Tuba, tuba, ne. Sir James, Miguel Love, shout out. Thumbs up. Thank you so much, Sir James, sa iyong pa-thumbs up. Thank you, Sir James. Sir Maels, Miguel Love, shout out. Mamaya, go to channel ko sila, mga dumikit. Don't worry po, magsusukli ako sa mga nag-footprint. Yan mix. Kumain na si Lolo kanina alas 3. Yamix, Yummy Mix, Yamix Vlog. Ayan. DJs makasayaw jud ka. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Breathe check. Kala ko nagtam-mark. Tuba, tuba, Sir Maels, ano, matutulog ka na? drink now, igit everywhere. The Amazing List Dan Connect from Bongski Official. Ayan, lalabs, The Amazing List. Dan si Sir Bongski. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, Yung malaki na rin yung bahay, katakot naman tong ano, laga niyang ahas. DJ Toles. Panoorin kita saglit. Panoorin mo ko saglit. DJ Toles. Remix. Sayaw tayo mga lalabs. Madam Ara, Miguel Love, shout out. Gati Bongski, Manay.
Hindi copyright yan. Hayaan mo yung copyright na yan. Basta masaya, may music. DJ Dollets Remix. Sige po, itambay mo lang. Salamat. Ayan, Inching Mirabel, mega live shout out. Mikot na, oy. Tulog na tayo. Mamaya pa ako matutulog. Streamlabs Obs. Streamlabs Obs Lalas. Singin Travel mega love shout out. Tet ko lalabs ha. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Ganda. Ayan. Sige, mag-download ka yan. Pwede yan sa laptop. Download ka Inching Mirabel. Magayon baga. Ayan o, magayon siya. Miss Ara OTW na po ako. Salamat. Sa CP pwede. Sana lang siya lalab. Ano lang siya computer. Sa laptop. May laptop ka ba? Sa laptop lang. Inching lalabs. Ma'am Ara, ba't di ako makapasok sa bahay niyo po? Mag-ano ka muna, mag-sub bago ka makapasok dyan. Lalabs.
Pati nakapin hindi ako makapasok. Magdikit ka muna, kadukha. Bago ka makapasok, dikit muna, dikit. Ikaw nakadikit ka sa akin kaya nakapasok ka. Dikit ka muna, kadukha, din makakapasok ka dyan, lalabs. Tapos wait ka ng 1 minuto. Magdikit ka muna bago ka makapasok, kadukha vlog. Madam Ara. Dati open lang yung YT. Ngayon nilagyan mo na ng harang. Ma'am, magdikit na sana ako pero di ako makaplay video nila. Bakit? Baka wala kang internet. Hahaha, malakas wifi dito, ma'am. Premier yan, kadukha, binaba ko kaya di mo ma-play. Kaya naman pala Madam Ara kasi premier eh. Bunson Mobile Sound. Dragon Gaming dan Pulpak from Bongski. Premier yan, host out na po ako. Thank you po. Ayan. Sige, Lalabyamix Vlog. Salamat, God bless. Nagloading talaga video nila ha. Iba kaya link nyo. Basta lalab magbakas ka lang. Ay. Yan, Mix, salamat lalabs. Bongski official dan po. No more, no more. Premier patusok po, salamat. No more. Yan, kadukha ng baba ng bahay. Kadukha. Madam Ara, ikaw ba pag nag-ALS ka, hindi ka ba CPR? Di ba nagbo-music ka rin? Bibi pa bahay ni Kadukha Vlog host. Kasi di pa ako dyan tapos, binaba ko lang siya kanina. Kasi pinapatamsakan ko si Batang Sunstorm. Yung ko sa bahay niya. Hindi kita ko yan kanina eh.
Oo, kadukha. Sayaw, Kiataw, kasama ang EMS Boys, the best. Dito ko na lang sa baba dinidikitan si kadukha. DJ RR Remix. Come on, let's do it, let's do it. This is General Mobile Sound. Ay ay ay, o inday. Ay ay ay, o pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige paghinapay. Tanawa si Undoy, sige lang suroy-suroy. Sa kalsada, iyang mata pertisipata. Sa mga chicks nga mugutay yung palda. Halos makita na ang lubot o bubok sa paa. RR Remix. Ay ay ay, o inday. Ay ay ay, o pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige paghinapay. Awa si Undoy, nagkuyay ng suri-suroy. Sa kapti sa iyang mata, dulce ay iyang tirada. Idumbog ko salto, isag layo ra kaayo. Tungod sa radyo, ang number one na style. Montilla Mobile Sound. Ay ay ay, o inday. Ay ay ay, o pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Maki-party na kasama ang General Mobile Sound. One, two, three, four, five. DJ RR Remix. Sniper mo tanan, sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Sniper mo, sniper tayo, sniper mo tanan. Tira dito, tira diri. Buto dito, buto diri. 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 Ay ay ay, o inday. Ay ay ay, o pagbantay. Ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige paghinapay. DJ RR Remix. Ay ay ay, o inday. Ay ay ay, o pagbantay. Ay ay ay, ayaw pagmahay. Sa mga lalaki nga sige This paghinapay. is General Mobile Sound. RR Remix. Lisong Son, Miguel shoutout lalab. Lisong Son. How are you? Fly, fly, butterfly, fly,
Karen Leos Vlog dan Pulpak from Bongski. Magbakas ka lang po, Sir Bongski. Magdikit yan si Madam. Paro G. This is the mix of DJ Tones. Fly high butterfly. Ah, Fly high butterfly. Basta Southern Laker Mix DJs. Makasayaw ka. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Patong Laker DJs. Southern Laker Mix DJs. ay, wala namang tao. Idi sa Pantaho, may galab shout out. In-share community dan host. Yan, may galab shout out po. May jacket ka na po. Idi sa Madam, thank you. Dikit na din sa'yo. Sige po, tingnan ko po yung main. Sige po, may jacket ka na po. Ayan. Ayan, salamat po sa pag-share. Ayan, punta ako sa bahay mo.
Pasugod Police Premiere 9:30 AM. 5, 6, 7, 8, 9. May premiere ka, Angelica. 9:30. Sige, baba muna natin sa Batang Sandstorm. Tingnan ko muna. Wait lang, lalabs ha. Yan, Edisa. Dikit na ako sa'yo, lalabs ha. Sige, Angelica, lalas. Puntahan natin yung premiere mo. Baba muna natin si Batang Sandstorm. Balik na lang kita, lalabs. Uli. 9:30 ba? Ayan. Southern Lake Mix DJ. Ayan, madam, nagsukli na ako sa'yo. Dan Sandstorm. From Edisa Pantaho. Wow, sana all. Madam Edisa, nagsukli na ako sa'yo sa main ko ha. Ayan. Sa balik alindog mo. Ayan. May premiere ka, lalabs. Wait lang. 9:30 ba yan? "17 minutes na lang." Dikit ko to sa'yo ha. Ayan. Southern Lake Mix DJ. Dan Angelica Pasukli. Ayan. Paru-paro G. Hintayin na natin yung yung premiere ni Angelica. This is the mix. 5:30 pa pala yung mo, premiere. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Paru-paro G. Basta Southern Lake Mix DJs. Makasayaw jud ka. Fly high butterfly. Fly high butterfly. Paru-paro G. Edisa OTW. Ayan.
Yun natin yung premiere ni Angelica. Cheering, cheering, cheering. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Dones. Kamu Gapamina sa Mantilla, DJ Tolet, Mobile Sounds. Hindi sedan na po, salamat. Ayan, salamat po Batang Sounds Lalabs. This is the mix of DJ Dones. J Black, Migalab shout out SSS. Yan J Black, Migalab shout out Lalabs. Minutes na lang sa nakapin, mag-premiere na siya. Yan mga lalas, mag-out na siguro po ako. Batang Sandstorm, thank you so much. Everyone here, J Black. Salamat po, mag-out na po ako. Thank you so much. Bye bye po.